susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man na. Amen. Good morning po sa bawat isa. So inaniyaan po namin ang bawat isa na tayo po tumayo. And good morning po sa bawat isa. Kaya tayo po umikot sa umaga pong ito at kamayan po natin. Batiin po natin ang ating mga kapatid. Maging po sa mga kasama namin sa live streaming, pwede po kayo mag-comment, mag-share po sa ating live streaming this morning po. Kaya church, tayo po umikot at ngitian po natin ang bawat isa. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Let's continue to bless Him this morning. Truly, katulad po ng aawitin po natin sa umaga pong ito, the Lord is our strength, our portion, our deliverer, our Savior. Kaya sa anuman pong problema na meron tayo, every time we soak into His presence, truly, the Lord will provide us the strength, the courage, the power to overcome all the trials that we have. Kaya po, this morning, let's continue to soak in His presence. Let's continue to bless Him in His presence.
on, church. Let's say it to our Lord. My shield, my strength, Yes, Lord, you are our my portion. portion, deliverer, my shepherd, You are a strong tower, Lord. strong Oh, yes, tower, Jesus. my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Oh, my very present help, my very present help in times of need. My very present help in time of Yes, O God, hallelujah, Lord God. You are my shield, O God, and you are my strength, O God. Lord, salamat po, O God, sa umagang ito. Narito muli kami, Panginoon, na inangad namin na iparanas mo ang iyong kapangyarihan sa mga oras na ito, Panginoon. Tunay ngang, Lord God, tapat at dakila kang Diyos na kumikilos sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Kami po'y narito, Panginoon, na kami po'y nagpapalinis sa iyong harapan, Panginoon. Linisin mo ang aming mga karumihan, Panginoon, upang ang aming mga puso ay maging handa na tumanggap ng iyong mga salita, Panginoon. Lord God, salamat, Lord God, na na-acknowledge ka namin, O God, sa mga oras na ito, O Santong Espiritu, mga usap ka sa bawat isa, sa iyong mga lingkod, na nagnanais na makarinig ng iyong mga salita. Ganun din po ang nasa kanya-kanyang tahanan, Panginoon. Tunay ngang pagpalain mga bawat isa, ganun din po ang aming gagamitin na maghahayag ng iyong salita, Panginoon. Pagpalain mo siya sa po ng kanyang pamilya, Panginoon. Tunay ngang, Lord God, ipinagkakatiwalaan namin sa iyo ang buhay ng bawat isa, Panginoon. Lord God, samahan mo kami gabihan sa aming pagpuri at pagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Sa mga oras na ito, Panginoon, ito'y magtatagumpay, Panginoon, ang aming service ngayong umagang ito, Panginoon. Lord God, samahan mo pa kami. Tunay ngang tapat at takilang Diyos, Panginoon, kumilos ka sa bawat isa. Salamat, Lord God, na narito kami, Panginoon, na nais, Panginoon, na makasama ka namin, Panginoon, sa mga oras na ito, Panginoon. Lord, salamat, Lord God, sa mga narito na yung mga lingkod, Panginoon. Tunay ngang, Lord God, iparanas mo sa amin sa mga oras na ito, Panginoon, ang iyong kapangyarihan, Panginoon, at hindi kami uwi nang hindi namin natatanggap ang porsyon na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Lord God, binabalik namin ang mataas na papuri at pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. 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 Muli, good morning po sa bawat isa. Muli nga po, sabihin niyo po sa katabi niyo, good morning. Amen. So sa umaga pong ito, once again, tayo po ay narito upang magbigay ng ating pong papuri, upang magbigay po ng ating pasasalamat sa ating Panginoon. So sa umaga pong ito, siguraduhin po natin na ating pong mga puso ay bukas dahil wala po tayong ibang nanaisin sa umagang ito kundi maranasan ang presensya ng ating Panginoon. Amen? At upang maitaas, mapapurihan ang kanyang pangalan. Kaya po, let's focus our hearts, our minds. So wala po tayong ibang gagawin ngayon kundi magpuri, sumamba sa Diyos na buhay. Amen? Kaya po, let's give your best sa ating Panginoon. It's not just about the song na aawitin po natin. Hindi lang basta lyrics na ating pong inaawit. Pero po yung awitin na nanggagaling po sa ating mga puso. Amen? So let's bless His name this morning. We will worship Him. We will adore His name. Amen?
Amen. So tayo po'y magpuri, tayo po'y magpasalamat at sumamba sa ating Come on, we will bless His name this morning. Blessed be your name, the land that is plentiful, with streams of abundance flow. Blessed be your name. Come on, church, lift up your voice and we will sing. Blessed be your name, with a crown in the desert place, the walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Lord, we bless your name. Blessed be your glorious name. Once again, we will sing. Blessed be your name. Blessed be your name. With the sun shining down on me, with the world fall as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name, Lord. Blessed be your name. Of the road marked with suffering, through the pain in the offering. Blessed be your name. Lord, every blessing you poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Come on, church. Bless the name of the Lord. Of the Lord. Blessed be your glory. Lift up your heart and say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Once again, we will sing with all of our hearts. Blessed be your name. Blessed be your name, with the sun shining down on me, and the world's all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, it was pain in the offering. Blessed be your name. Sing every blessing you poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Come on, we will sing. Blessed be your name. Bless the name of Jesus. Blessed be the name. Oh, we bless your name, Lord. Blessed be your glory. Once again, come on, church, lift up your voice and sing. Lift up your hearts and sing. Blessed be your name. Oh, we
righteous run into. And they are saved. So the name of the Lord, the name of the Lord, a strong tower. The righteous run into. And they are saved. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Bless the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Once again, the name of the Lord. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run. The righteous run into. They are saved. The name of the Lord. The name of the Lord. A strong tower. The righteous run into. And they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. The Most High. Jesus is the name of the Lord. Come on, worship the name of Jesus. The name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Once again, so Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. The Most High. Jesus is the name of the Lord. No other name. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. Lord, for you alone, you was all my Lord. My heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. You are all my Lord. My heart will sing. I will tell of all your mighty love. Sing of you holy, holy. My heart will sing out, my ears shut up, my soul will cry out, worthy Lamb of God. My heart will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Come on, let's praise the name of Jesus. Only bless you, Lord. Bless you, Lord. See, I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. You alone, oh, you are all my Lord. My heart will sing. I will tell of all your. Come on, church, give your best praise. Holy are you, Lord. My heart will sing. I hear shout of God. My soul will cry out. Worthy Lamb of God.
will declare, sing God of all the earth, God of all the earth. We will shout, God of all the earth. Oh, declare, God of all, God of all the earth, God of all the earth. Oh, Jesus. Shout your name, God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth. But once again, let's declare God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus. The Lord with all my soul. Oh, church, sing, I will bless the Lord. I will bless the Lord with all my soul. Sing it once again. I will bless the Lord with all my soul. Oh, Lord, we will bless your name. Oh, all of my soul. Spirit and in truth, Lord. With all of our hearts, with all of our soul. All of our strength, Lord, we bless your name, we lift your name. Oh, thank you, Lord, thank you. Oh, yes, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, tunay nga na napakasarap magpuri, Panginoon, sa iyo. Lord, once again, we are here. Nakikita mo ang puso ng bawat isa po sa amin sa lugar na ito. Maging sa mga kasama namin, Panginoon, sa kanilang tahanan. Lord, search our hearts. Lord, teach us how to worship you in spirit and in truth. Hindi kami umaawit dito, Panginoon. Hindi kami nagtataas ng kamay. Dahil lang Sunday service ngayon. Dahil nakaugalian namin, Panginoon. But this time, we will sing. We will lift up our hands because we love you. Because we want to adore your name. We want to bless you. We want to worship you with all of our hearts. Lord, search every heart of your people. Ano man ang aming sitwasyon ngayon, broken, ipinagdadaanan, Panginoon, Lord, but we choose to worship you. We choose to adore you. Lord, we will sing with all of our hearts. We love you, Jesus. We love you, Lord. Universe is at your feet, gives you praise evermore. The stars will light the sky for you. Always, God be praised. And we sing, the Lord is on high, the Lord is on high. Come on, let's adore His name. I adore
song to the Lord. Lord, universe is at your feet. Universe is at your feet. Gives you praise. Lord, we give you praise evermore. The stars will light the skies for you. Always, God be praised. And we sing, the Lord is on high. The Lord is on high. Come on, let's adore His name. I adore. Sing with all of your hearts. I adore you. And there's none that compares to your majesty. Oh Lord, I adore. Oh, we adore your name. I adore you. And I stand in wonder of your love. Once again, sing unto the Lord. Sing with all of your hearts. I adore. Oh, we adore you. I adore you. And there's none that compares to your majesty. Oh Lord, I adore. Oh, we adore you. I adore you. And I stand in wonder of your love. Oh Lord, we will lift your name. We will worship your name. We will crown you King forever, living Savior, Jesus Redeemer, Lord of heaven, robe in majesty, crown in glory, creations adore you. Holy, holy, God Almighty, and forever the Lord is exalted. In the earth shout His anthem, never leaving. God we sing, holy, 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 God Almighty, and forever we exalt His name, worship His name. In the earth shout your anthem, ever living. God we sing, holy,
shout His name. Shout your praise. Worship Him in all of your hearts, in spirit and in truth. Oh, in a heart of worship. Oh, glorify your name, Jesus. We shout hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your presence. Your manifested presence in this place, in our midst, in every heart of your people. Glory, glory to your living God. Forever we adore your name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. We worship you, we worship you. We lift your name on high. We shout your praise. We pour out our hearts for you. Oh, thank you. We thank you, Jesus, for your manifested presence in this place. Truly, Lord God, you are moving in this place. You are doing something in our lives, Lord, in this very moment, Lord. Thank you for changing us from glory to glory. Thank you for healing us, our physical body, our hearts, our emotions. We thank you, Jesus, for the restoration. Thank you for the blessing, and that blessing is you. Thank you, Lord. It's so good to be in your presence. There is nothing like your presence, God. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. We glorify you. We magnify you. Thank you, Jesus. Lord, this morning, nakita mo ang pagpupuri ng iyong mga anak. Bawat isa sa amin, Lord God, we desire for more of you. Ayaw namin ng basta-basta lang, Panginoon. We want to give you the best worship that we can give. Because you are the greatest God that we have in our lives. Lord, as we listen to your word this morning, Lord, ang yung mga anak na narito, Panginoon, ay handang makinig, handang sumunod, Panginoon, sa nais mong ipagawa sa bawat isa. Let your will be done in our lives. Not our will, but your will, Lord. Speak to your children. Our hearts are open. Our minds are open. Our spirit are open. Speak to us. Gamitin mo, Panginoon, ang iyong anak. Na ikaw lang, O Diyos, ang makita sa kanyang buhay. Alam ko, O Diyos, na ang bawat isa ay matatanggap, Panginoon, ang portion na para sa amin sa umagang ito. Thank you, Lord God, once again for your presence, for your beautiful presence, for your awesome presence in our midst. We worship you. We lift your name. And we will give you the highest praise and the highest worship, for you deserve everything. We praise you, we worship you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Good morning po sa bawat isa. Amen. Naranasan niyo po ba ang presensya ng Diyos? Parang po mahina. Pagkakaalam ko, pag naranasan mo ang isang bagay, masaya ka eh. Amen. Muli ko pong tatanungin kayo, naranasan niyo po ba ang presensya ng Diyos? Amen. Di po ba? Sabi sa Bible, Matthew
18 verse 20 or 21, kung di po ako nagkakamali. 2 or 3 gather in His name, He is the mid of us. Sa makatuwid, higit tayo sa 2, higit tayo sa 3, kaya ang Diyos ay narito sa ating kalagitnaan. Amen? Nandito po ang Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Kaya nga po, ngayong umagang ito, mga magulang, mga kapatid, bago po tayo mag-aral ng kanyang salita, tayo po may pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan na may lalang ng langit at lupa. Sa pangalan ng aming Panginoong Isus, Lord, narito kami, Panginoon, nagpapakumbaba. Tunay nga, O Diyos, na pagpalain mo ang iyong salita na aming maririnig. O Santong Espiritu, ikaw po ang siyang magpaunawa at magpaintindi sa lahat ng iyong salita, Panginoon. Salamat, Lord. Pinupuri ka namin at inaangkin namin ang katagumpayan sa umagang ito at matatanggap ng bawat isa, Panginoon, ang portion nila, O God. We praise you, Lord God. We honor you in the name of Jesus. Amen. So sa umaga pong ito, mga magulang, mga kapatid, ang ating pong pag-aaralan pa rin ay patungkol sa blessing brings wealth. Amen. Katulad po ng inawit natin kanina, di ba? Halos lahat blessing. Amen. At ano po ba ang tunay na blessing? Kaya po buksan natin ang ating Bible sa John 15:16. Amen. At ang title po nito ang ating pag-aaralan ngayon, God choose you to bless you. Amen? Sabi mo sa katabi mo, pinili ka ng Diyos para pagpalain. Hindi para paghirapin. Hindi para kung saan makulong sa mga isiping pang makamundo. Kaya nga tayo pinili ng Diyos para pagpalain. Hindi maghirap, hindi magsakit, kundi pagpapala ang ating maranasan sa ating Diyos. Amen? Amen. Kaya nga po, ang sabi dito, hindi nyo ako pinili, kayo ang pinili ko. Pinili ko kayo upang kayo'y magbunga at manatili ang inyong bunga upang anumang hingin niyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Anong sabi? Kung anuman daw ang ating hingiin ay ibibigay sa atin. Bakit? Kasi nga, pinili ka at pinili ako. Amen? At sa pagkakapili sa iyo, kapatid, hindi ang Diyos nagkamali kung bakit ka pinili. Amen? Ang dami pong tao dyan sa labas. Labas ka dyan. Kung ano-anong ginagawa, nagiinuman. Tama. Pero ikaw, kapatid, pinili ka para uminom ng ano? Para kumain ng ano? Ng salita ng Diyos. Para maranasan mo ang ano? Ang presensya ng Diyos. Amen? Ganyan po kabuti ang ating Panginoon. Sabi ko sa Panginoon, Lord, blessing brings wealth. Wala naman akong wealth. Paano ko ituturo yung wealth? Alam mo yung sabi sa akin ng Panginoon, sa isipat puso ko, bakit ako anak? Bumaba ako sa lupa, may dala ba akong wealth? Si Jesus bumaba sa lupa, may dala bang wealth? Wala. Nung bumaba si Kristo sa lupa, wala siyang isang dala-dalang isang maletang ginto o isang maletang dolyares. Ang dala niya ano? Blessing. Pagpapala ng kagalingan, pagpapala ng kalayaan, pagpapala ng spiritual na aspeto sa ating buhay. Amen. Yun po yung bit mo ngayon. Amen? At hindi po lahat mga magulang, mga kapatid, may blessing ng Diyos. Tignan mo yung katabi mo. Ba? Sasabihin mo, hindi lahat may blessing ng Diyos. At sa umagang ito, kapatid, may experience mo yung tunay na blessing. At ang blessing, hindi ito nakatuon sa material na bagay lamang. Amen? At patutunayan po yan ng Bible ngayong umagang ito. Patutunayan po yan ng salita ng Diyos na ang pagpapala ng Diyos ay hindi nakatingin sa material na bagay. Amen? Kaya meron dalawang klase ng pagpapala. Two kinds of blessing. Flesh blessing. Ito po yung tinatawag na flesh blessing na kung saan nagtrabaho ka, ang dami mong kinitang pera, ang dami mong ari-arian, di ba? Yan po yung bunga ng iyong pagtatrabaho. Yan ba yung gustong ibigay ng Diyos? Yes, gustong ibigay ng Diyos siya. Pero ayaw ng Diyos na maituon natin ang ating puso't isipan, ang ating katawan, ang ating sarili sa flesh blessing na yan. Bakit? Yan po ang maglalayo sa atin sa tunay na pagpapalat biyaya ng Diyos. Amen? Ano po yun? You have wealth, but you don't have blessing comes from God. Meron kang ang wealth, pero wala ka namang blessing ni Lord. Meron po sa Bible. Di ba? Sa Marcos chapter 10 verse 17, yung lalaking mayaman, ikukwento ko na lang po yan. Lagi niyo po itong sigurong naririnig. Merong isang mayamang lalaki lumapit kay Jesus.
Ang sabi niya, Guro, ano pong kailangan kong gawin para magkaroon ako ng buhay na walang hanggan? Ang sabi ni Kristo, isa lang ang mabuti, walang iba kundi ang Diyos. Kung gusto mo magkaroon ng buhay na walang hanggan, sundin mo ang batas ni Moises. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang sasakigalang, igalang mo ang iyong ama't ina. Ang sabi ng mayaman, naku po, nagagawa ko po ang lahat ng iyan, Panginoon. Simula pagka bata, sabi niya. Ang sabi ni Kristo, isa pa kulang sa'yo. Tignan niyo po ito ha, mayamang lalaki, may wealth, pero walang blessing ni Lord. Ano sabi ng mayaman? Sabi ni Kristo, umuwi ka, ibenta mo ang iyong ari-arian, sumunod ka sa akin. Anong inaalok ni Kristo? Hindi wealth blessing. Di ba? Pagpapalang kaya mag-produce ng wealth. At anong nangyari sa lalaking mayaman? Tumalikod. Pagkatalikod, naisip niya, sobrang yaman niya, hindi niya kayang bitawan. Amen? Pero ang totoo, kapatid, pag binenta niya yun, kayang idoble ng Diyos yung kanyang ibinenta. Bakit? Siya ang source ng blessing Sa lahat ng bagay, sa kanyang salita, pwedeng mangyari na ikay pagpalain. Amen? Kaya po ng Diyos yun. At ano nangyari? Sabi ni Kristo, napakahirap. Ang isang mayaman ay makapasok sa kaharian ng Diyos. Mabuti bang isang kamelyo makapasok sa butas ng karayom? Amen? Kaya nga po mga magulang, mga kapatid, huwag kang magtaka sa buhay mo. Porkit wala kang wealth, sabi ka nga, Lord, wala kang wealth. Bakit? Porkit wala kang wealth, wala ka ng blessing? No. Maling pananaw pala po yun. Amen? Ang tunay na pagpapala, hindi nakabase sa material na bagay. Anytime pwedeng idagdag ng Diyos. Ang sabi niya sa Bible, Matthew 6:33, di ba? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, in all these things shall be added unto us. Pwedeng idagdag ng Diyos yung mga bagay-bagay sa buhay mo. Hindi nga lang yung luho mo. Amen? Kaya nga sabi mo sa katabi mo, pinagpala ka ngayon ng Diyos. Sa kabila, gantihan mo. Amen. Meron pa po sa Bible, di ba? Merong wealth but walang blessing. Sino? Si Sakeo. Kilala natin yan. Sa Lucas chapter 9 verse 1, ikukwento ko na lamang po mga magulang, mga kapatid. Merong isang lalaking Sakeo na isang pandak. Nabalitaan niya si Kristo daraan sa Jericho. Nag-isip siya, gusto kong makita tong Kristo na to. At pagpunta niya ron, hindi siya makapasok. Hindi niya makita si Jesus. Bakit? Kasi maraming tao. Umisip siya ng paraan para makita niya si Kristo. Doon siya dumaan, doon siya nagantay sa dadaanan ni Kristo. Umakyat siya ng puno ng sikamoro at pag-akyat niya, pagdaan ni Kristo, anong sabi niya? Anong sabi ni Kristo? Sakeo, bumaba ka, ngayon din, pupunta ako sa bahay mo. Ano? Pagbaba ni Sakeo, anong sabi? Panginoon, ibibigay ko ang kalahati ng aking yaman at kung meron akong nadaya, ibabalik ko ng makiapat na beses. Sino yung experience niya? Si Jesus, the source of blessing. Amen? Mahirap sa tao magpakawala ng wealth kapag di mo mararanasan si Jesus. Amen? At kapag si Kristo naranasan mo, mga magulang, mga kapatid, baliwala yung wealth sa'yo. Hindi mo kayang ipagpalit. Kaya nga sabi, blessing brings wealth. Dapat mamutawi sa atin ang biyaya ng Diyos, ang pagpapala ng Diyos. Bakit? Dapat yung wealth mo galing sa blessing. Dahil pag ang wealth mo galing sa blessing, mga magulang, mga kapatid, hindi mo kayang ipagpalit ang Diyos. Amen? Pinapatunayan po ng Bible yung lalaking mayaman. Di ba? Ayaw niya ibenta. Bakit? Naghirapan niya daw ito sa ating ding buhay, mga kapatid. Kung meron man gustong idil ang Diyos sa'yo, na gusto mong pakawalan, sabi ng Diyos, pakawalan mo, kapatid. Sumunod ka sa Diyos. Amen? Sabi mo sa katabi mo, sumunod ka sa Diyos. Bakit? Ang Diyos po ang may-ari ng langit at lupa. Ang Diyos po ang may-ari ng lahat. Di ba? Kaya nga sabi ni Pedro, ni Peter at Juan, sa Acts chapter 3, di ba? Lumakad sila doon, pumunta sila sa templo ng maganda. Maganda po yung tinatawag doon na templo. Nakita niya yung isang pilay, nalumpo mula pagkabata, tinignan na magiliw ni Pedro. Tinignan ni Pedro. Yung pilay naman nalumpo, tumingin din. At akala niya, bibigyan siya ng wealth. Wealth po, pera. Ang sabi ni Peter, tignan mo ko, silver and gold I have none. But in the name of Jesus, rise up and walk. Ano yung experience niya? Pera ba? Wealth pa? Hindi. Blessing of healing. Amen.
Kasi tayo mga tao, dito sa mundo, habang lumalakad kapatid, ang ating pananaw, yeah, pag pinagpala ka daw ay marami kang pera, marami kang sasakyan, marami kang ari-arian. Pero ang gustong ibigay sa atin ng Diyos kapatid, hindi yung bagay na yun. Bakit? Lilipas po yun. Kukupas po yun. Ang gustong ibigay sa atin ng Panginoon ngayong umagang ito, yung pagpapalang kaya kang iligtas, yung pagpapalang gusto ka ng Diyos mapayapa, yung pagpapalang na kung saan hindi mo kayang ipagpalit ang Diyos sa lahat ng mga bagay. Amen? Yun po yung gustong ibigay sa atin ng ating Panginoon. Dahil ang sabi sa Bible, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. I-renew natin yung ating isipan doon sa langit, wag sa lupa. Kapag ang renew ng iyong isipan nasa mundo, maniwala ka kapatid, mas marami kang oras sa mundo. Wala ka ng oras sa Diyos. Amen? Palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Amen. Kaya nga po, pinapatunayan ng Bible, si Kristo, bumaba sa lupa, sabi ko nga po kanina, walang isang malitang ginto. Ha? Kung yung binigay sa akin ng Panginoon ito, oo nga no. Kaya malakas ang loob ko na mag-share na ngayon ng blessing brings wealth. Dahil si Jesus mismo, bumaba sa lupa, wala siyang dala. Ang dala niya lang biyaya. Tunay na biyaya. Di ba? Dahil lahat ng bagay, kapatid, sa Genesis, nalikha sa pamagitan ng kanyang salita. At yung iyong tinatamasa ngayon, galing lang yang sa blessing na galing sa Diyos. At sa mundo, pinatunayan ni Kristo na inaalok niya yung sarili niya sa iyo at sa akin. Amen? Inaalok po ni Jesus mismo yung kanyang buhay. Diba? Na kung saan kailangan nating lumaya. Saan? Sa isiping man. Dito kasi sa mundo, when money talk, everyone's listen. Tama? Pag pera nagsalita, nakikinig lahat. Ha? Pero pag si Kristo nagsalita, di ba? Maraming tao ayaw makinig. Amen? Ganyan ang nagagawa ng wealth. Kaya nga ayaw ng Diyos na manatili tayo sa wealth. Di ba? Ang gusto ng Diyos, manatili tayo sa kanyang biyaya at habag. Kaya nga, mga kinakanta natin kanina, blessed be the name of the Lord, di ba? Bless natin ang ating Panginoon sa kung anumang meron ka. Amen? Meron pa po. Yung babaeng dinudugo. Sa Lucas chapter 8, verse 43. Kukwento ko na lang po. Merong isang babaeng dinudugo. 12 years na. Maraming pera. Di ba? Lahat ng doktor, napuntahan niya na. Naubos daw yung kanyang ari-arian sa pagpapagamot. Di ba? At lalo lang daw lumala ang kanyang sitwasyon. Naisip niya, dumaan si Kristo. Ang sabi niya, mahawakan ko lang ang laylayan ni Kristo, yung damit niya, gagaling ako. Amen? Yung babaeng yon may wealth, pero naubos. Maging sa mundo natin, kapatid. Di ba? Pag pumunta kang doktor at di na kaya ng doktor, anong sinasabi ng doktor? Pagpasa Diyos na lang natin to. Hindi na kaya eh. Minsan nga, taningan ka pa ng doktor. Di ba? Hindi nila kaya. Ang tunay na makakapagpagaling, di ba, ay ang biyaya ng Diyos ngayon, umagang ito, kapatid. Di ba? Yan po ang tunay na makakapagpalaya sa atin. Di ba? Sa isiping pangmundo. Bakit? Dahil ang ating Panginoong Diyos may pinanggalingan. Doon sa langit at doon ang punta mo. Amen? Doon ang punta natin. Parang ayaw niya. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Di ba? Doon po ang ating punta. Hindi dito. Kaya nga ayaw ng Diyos na ma-confirm ang ating isipan dito eh. Bakit? Sabi sa Bible, heaven and earth will pass away, but the word of God will still. Sino yung word of God sa John 1:1? Ang Diyos, si Kristo, ang dapat nating bigyan ng importansya. Ang Diyos ang dapat nating bigyan ng oras at panahon at gugulan ng mga bagay. Huwag ang mundong ito. Bakit? Mapapagod ka. Amen? Nakakapagod po sa mundo. Totoo po yun. Diba? Magtrabaho ka, diba? Sasabihin, nakakapagod magtrabaho. Totoo pong nakakapagod. Pero ang tunay na kapahingahan, wala sa wealth. Nandun kay Jesus. Ang sabi niya sa Matthew 18, verse 28, 11:28, di ba? Lumapit kayo sa aking nahihirapan, lubha, nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng
kapahingahan. Pag nagpamassage ka, kala mo nakapagpahinga ka, di ba? Pero magtrabaho ka ulit, pagod ka na naman. Wala kasi sa mundo na kay Lord ang tunay na kapahingahan. Amen? Balakpan pong muli natin ng ating Panginoon. Totoo po eh. Di ba? Meron pa po. Ito, maganda to, yung alibughang anak. Di ba? Sa Lucas chapter 15, verse 1 to 32. Di ba? Meron dyan isang dalawang magkapatid. Di ba? Yung bunso, ang sabi niya sa kanyang tatay, Ama, kukunin ko na po yung mana ko. Buhay pa tatay. Gusto na kunin yung mana. Walang magawa yung ama, ibinigay. Anong ginawa? Ng bunsong anak, umalis. Dala-dala yung wealth. Anong ginawa sa wealth? Doon nagpakasasa. Inom, bisyo, alak, sigarilyo, kung ano-ano, babae, lahat ginawa. Dumating ang araw, naubos yung wealth niya. Naubos yung dala-dala niyang wealth. Di ba? Umalis siya sa blessing eh. Umalis siya sa blessing ng ama. Anong nangyari sa kanya? Naghirap siya. Hanggang sa nangyari, pumasok siya. Saan? Hanggang tagapag-alaga na lang siya ng baboy. At sa kanyang gutom, kinakain niya na rin, pati ang pagkain ng baboy. Kaya anong nangyari sa kanya? Naisip niya. Kaya kung hindi mo maiisip na isuko ang iyong buhay sa Panginoon, wala, ganun ang mangyayari sa buhay natin. Bagamat may wealth ka kapatid, bagamat may yaman ka, useless ang buhay. Amen? Anong sabi niya? Sa bahay ng aking ama, sagana ang kanyang mga alipin, uuwi na lang ako doon at kahit ako'y maging alipin na lamang. Ano nangyari? Bumalik siya sa source of blessing. Pinapatunayan po dito sa Bible, kapatid, na ang wealth, kayang i-produce ng Diyos. At na-produce na niya na yan. Sa pasimula't simula pa sapagkat sa kanyang salita, let there be light and there was a light. Lahat ng mga bagay, nilikha na ng Diyos na tinatamasa mo ngayon. Magtrabaho ka lang, magbigay ka lang ng oras dyan, magkakapera ka talaga. Di ba? Pero ang gustong ibigay sa atin ng ating Panginoon, kapatid, di ba? Na kung saan yung kalayaan ng kaisipan sa mundong ito. Di ba? Kaya katulad po ng alibughang anak na yun, mga kapatid. Di ba? Inubos niya lang, nilustay niya lang. Mabilis kasi maubos eh. Di ba? Tapos magtatrabaho ka na naman. Pero mas maganda, may wealth ka na, may blessing ka pa. At mas maganda, yung blessing ang nag-produce ng wealth mo. Si Lord mismo ang nag-produce ng wealth mo. Para hindi mo maipagpalit ang Diyos. Para kaya mong ibigay yung tama. Yung 10% mo. Di ba? Para kaya mong ibigay. Kasi pag wala kang blessing, kapatid, di ba? Ang hirap mo ibigay yung 10 bahagi na sinasabi sa Bible. Amen? Wala ka kasing blessing. Ang iniisip mo lagi, pinaghirapan ko to. Pambayad ko na lang to na kung ano-ano eh. Nandiyan pa po ba kayo? Amen. Praise. Ang pangalawa, spiritual blessing. Ito po yung sinasabi ko. Na ito dapat ang meron sa atin. Yung spiritual blessing. Ano yun? Yun nga po yung sinabi ko kanina. Yung sa Acts chapter 3, verse 6. Yung patungkol kay Pedro. Di ba? Silver and gold I have none, but in the name of Jesus, rise up and walk. Di ba? Yan po. Paging ako, Lord, wala din naman akong silver. Wala din naman akong ginto. Di ba? Wala ako. Sinabi ko nga sa Panginoon, Lord, wala naman akong yaman eh. Paano ko tayo maituturo? Pinaunawa sa akin ng ating Panginoon, ako ang yaman mo. Amen? Si Lord ang yaman natin. Amen? Na may likha ng langit at lupa, kasi iiwan din naman lahat natin yan eh. Amen? Kaya sa ating buhay, kapatid, pagpapalain ka ng Diyos kapag siya ang inuna mo. Amen? Sabi mo sa katabi mo, unahin mo ang Diyos. Huwag mo unahin niyo kung ano-anong bagay. Amen? Ito pa po. Sa Matthew 4:4, alam po natin ito. Si Jesus Christ, tinukso ni Satan. Kung ikaw ang Diyos, gawin mo ang tinapay, ang batong ito. Sabi ni Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Ibig sabihin, hindi lang nabubuhay sa yaman ang tao. Kailangan din ng tao ng Diyos. Amen. Masyado tayong na-focus sa pagkain, sa pera. Masyado tayong na-focus sa pagtatrabaho. Totoong kailangan natin yan. Si Jesus nga nagtrabaho eh. Pero, ang kanyang kaisipan at puso ay nandun sa taas. Yung sundin, ang sabi niya, my meat is to do the will of
God. Kaya nga sabi niya, man shall not live by bread alone. Di ba? Kaya nga po si Jesus Christ, inoperan din ng pera. Ni Satan. Sabi niya, di ba, dinala siya, nakikita mo ba ang lahat ng iyan? Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng iyan. Lumuhod ka lang sa akin. Ano sabi ni Kristo? Lumayas ka, Satanas. Nasusulat, paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos. At dito sa mundo, kapatid, inooperan tayo ni Satan, lalo na pag malapit ka na sa Panginoon. Lalo na pag ginagamit ka na ng Diyos. Amen? Lalo na pag Kristiyano ka ng tunay. Maniwala ka sa hindi. Diba? Ang offer sa'yo ng kaaway is gayon na lamang. Kaya praise the Lord! Kung ikaw ay nasa lilim ng pagpapala ng Diyos, alam mo kung paanong sugpuin ang gawa ng kaaway sa buhay mo. Amen? Amen po ba? Amen. Why God bless us? Ito na. Bakit ka ba biniless ni Lord? Di ba? Ang sabi sa ating binasa kanina, to bless and to be a blessing. Para ikay pagpalain ng Diyos at ikaw din na may maging pagpapala. Amen? Kung ano yung sapat ang Diyos na ibinigay sa'yo. Na kung saan kung ano yung meron ka ngayon, yan yung gamitin mong pagpapala na ibigay mo rin naman sa iba. Kung ikay binigyan ng wealth, praise the Lord, magpala ka. Ay, hirap, di ba? Ay, bibigay ko ba to? Kung ano conviction sa'yo ng Diyos, yun ang gawin mo. Amen? Kung binigyan ka ng Diyos ng pagpapala na kung saan ikay maghayag ng salita, katulad ng sa akin, ibigay ko to. Amen? Katulad nga po ng sinabi sa akin ni Bishop, pupunta daw po ako ng Bicol. Iniisip ko, Lord, may anak po ako. Pero alam nyo, binigyan ako ni Lord ng word. Di ba? Kaya napaka-importante na sa biyaya ka ng Diyos eh. Di ba? Ano sabi ng Diyos kay Abraham sa chapter 12? Di ba? Lisanin mo ang Haran, yung kanyang bayan. Di ba? Sasamahan ka ng Diyos. Ganun po yung sinabi, yung ano sa puso ko. Nasasamahan ako ng Diyos. Sino mo magpala sa'yo, ipagpapalain ko. Di ba? Kaya maliwanag sa aking puso at isipan, napupunta ako ng Bicol. Amen? Nung nakaraan po, galing na, tayo doon, Alaminos. Mahirap po kasing humakbang sa isang bagay na wala naman ang pagsama ng Diyos. Amen? Mahirap po pumunta sa isang lugar na gusto ko lang magpasikat. No. Dapat palagi kong kasama natin ang Diyos. Sabi ko nga, Lord, kung di mo ako sasamahan, at basta kung saan mo ako dalhin, basta kasama kita, go ako dyan. Amen? Dahil sa sarili ko, wala akong kakayahan. Sino ba naman ako? Pero kapag ang Diyos kasama mo, kapatid, maniwala ka sa hindi, ang pagpapala at sino mang makasalamuha mo, pagpapalain ng Diyos. Naniniwala po ba kayo doon? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen? Pinili ka ng Diyos para pagpalain at para maging pagpapala din naman sa iba. Sabi mo, sa katabi mo, huwag mong suluhin yung pagpapala. Gamitin mo, kapatid. Mabuburo yan. Nandiyan yung buro? Mabuburo po yan, kapatid. Di ba? Ipinilis ka ng Diyos, pinili ka ng Diyos para maging pagpapala din naman. Dahil ang Diyos natin, bumaba sa lupa, hindi niya pinili sa sarili ang kaligtasan. Anong ginawa niya? Inalay niya ang kanyang sarili para ikaw at ako magkaroon ng kaligtasan. Di ba? Inalay niya ang kanyang sarili para hagupitin ng latigong may tinik. Para ikay gumaling. Hindi niya sinosolo. Di ba? Lahat ng mga bagay ginawa ni Kristo para sa iyo at para sa akin. Amen? Hindi niya sinolo. Kaya nga, ikaw, kapatid, ano yung ginagawa mo sa blessing na ibinigay ng Diyos sa iyo? Di ba? Kung gusto mo bang pagpalain, kapatid, di ba? Paggamit mo sa Diyos. Meron po sa Bible yan. Sa 2 King chapter 4, kung di po ako nagkakamali, meron diyang isang babaeng byuda. Namatay yung kanyang asawang propeta. Lumapit siya kay propeta Eliseo. Sabi niya, tulungan niyo po ako. Nandun na po yung mga taong pinagkakautangan ng aking asawa. At kukunin po yung aking mga anak upang pambayad. Ano sabi ng propeta? Anong maitutulong ko sa iyo? Anong meron sa bahay mo? Ano sabi ng babae? Wala po. Maliban sa isang boting langis. Isang boting langis lang daw yung kanyang ari-arihan. Ang sabi ng propeta, muwi ka, manghiram ka
na mga lagayan sa iyong kapitbahay. At pumasok kayo ng iyong mag-anak sa kwarto at lagyan mo lahat ng iyan. Anong nangyari? Ganun po yung ginawa. At lahat ng mga lalagayan na puno. Sabi ng nanay, anak, pengi pang lagayan. Ang sabi ng anak, wala na po. Biglang tumigil ang langis. Ano po ibig sabihin no, di ba? Kapag wala ka nang nilalagyan, kapag hindi ka na nagbibless, pag hindi mo na binibless ng Diyos, baka tumigil ang pagpapala sa buhay mo. Amen? Sabi mo sa katabi mo, magpala ka. Para ikay pagpalain. Amen? Kung ano yung kakayahan mo, yan ang gamitin mo upang magpala ng tao. Amen? Ng ating Diyos. Praise the Lord. Ano ba po? To bear much fruit, di ba? Para mamunga pa ng marami. At take note kapatid, hindi ito yung bungang material na bagay ha. Ang sabi po sa Galatia 5:22, di ba? 5:20, ang bunga ng Espiritu ay love, joy, kindness, di ba? Patience, self-control. Yan po yung bungang gustong ibigay sa atin ng Diyos. Hindi niya yung bungang material na bagay. Kasi yung material na bagay, pwedeng mawala sa iyo yan. Pwedeng alisin ng Diyos sa iyo yan. Pinapatunayan niya ng Bible kay Job. Di ba? Si Job maraming yaman. Isang araw inalis ng Diyos, pero ibinalik din ng Diyos. Amen? Kaya nga po ang gusto ng Diyos, magbunga ka. Saan? Nang maraming pag-ibig. Di ba? Kailangan dumami yung love mo, dumami yung self-control mo, yung bunga ng self-control mo, kasi paglabas mo dyan, ititest ka ng kaaway. Kaya dapat meron kang ipapakain, siya nagtitest sa'yo. O kainin mo itong bunga ko, hindi ako papatol sa'yo, ito kainin mo. Yeah? Yun po yung ibig sabihin noon. Marami ka dapat bungang spiritual, na kung saan, may test man dyan ng pananampalataya mo sa labas, meron kang handang ipakain sa nagtitest sa'yo. Yun yung fruit of the Holy Spirit. Amen? Tignan mo yung katabi mo. Meron ka ba nun? Sabihin mo. Ha? Bakit ayaw magsalita? Baka kasi wala. Sabihin mo sa katabi mo, meron ka ba? Sagutin mo, praise the Lord, meron. Amen? Sabi sa Bible, ang katotohanan ay masakit. Pero pag tinanggap mo ang katotohanan, yun yung magpapalaya sa atin. Kaya nga ang sabi ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Di ba? Bago ka magkaroon ng tunay at ganap na buhay, kailangan mong dumaan sa truth. Amen? At bumaba si Kristo sa lupa para ipahayag ang truth. Di ba? Ipahayag ang katotohanan sa buhay mo na si Kristo lang ang kasapatan sa ating buhay. Amen? Sabi nga sa Bible, kung maangkin mo man ang lahat, di ba? Kung mapupunta naman ang iyong kaluluwa sa impyerno, di ba, baliwala ang lahat. Amen? Ano pa? Spiritual blessing, di ba? Physically, mentally, emotionally, financially. Yan. Kaya ka tinawag ng Diyos para magkaroon ng lahat ng iyan. Amen? Hindi lang physical, hindi lang financial, kundi spiritually din. Kailangan tumaas yung antas ng ating spiritual sa ating paglilingkod. Dito na po tayo sa 5 bagay. 5 bagay upang manatili ang blessing ni God sa buhay natin. Ito po, 5 bagay po ito. Tandaan po natin to mga magulang, mga kapatid. Ang blessing kasi ng Diyos, di ba, hindi dadaloy sa'yo kapag hindi mo inalis to. Una, forget your will. Ayan, di ba? Sa ating buhay, may will ka. May gusto ka. May gusto kang mangyari sa pamilya mo. May gusto kang mangyari sa buhay mo. Gusto mong umasenso. Di ba? Gusto natin yon. Gusto natin yumaman. Gusto natin yon. Di ba? Pero ang sabi ng Diyos, forget your will. Di ba? Si Jesus, nung nasa Gethsemane, anong sabi niya? Nakita niya yung salop o yung mangkok na kanyang dadanasin. Anong sabi niya? Ama, kung maaari, wag ko nang danasin ang kopang ito. Pero wag ang kalooban ko ang maganap, kundi ang kalooban ng Diyos. Amen. Sabi mo sa katabi mo, hayaan mo ang kalooban ng Diyos ang maganap sa buhay mo. Amen. Totoo po yun. Kasi tayo po, merong laman ang ating puso't isipan na kung saan gusto nating mangyari ito sa ating buhay.
Pero masigit ang plano ng Diyos sa ating buhay. Amen? At ako po'y naniniwala, mga magulang, mga kapatid, na ang Diyos ay may plano sa buhay ko. Lalong-lalo na sa iyo. Sa iyong mga nakikinig po dyan, di ba? Kalimutan mo ang sarili mong kagustuhan. Amen? Dahil kung hindi po, di ba, yung blessing, hindi mo mararanasan. Di ba? Katulad po ng sinabi ko, pwede kang may wealth, pero wala kang blessing. Katulad yung mga karakter sa Bible na ating pinag-usapan. Amen? Jesus forget His will, di ba? Nandiyan po yan sa Mark 14 verse 34, di ba? Father, if you are willing, take this cup away from me. Yet not my will, ba, but your will be done. Di ba? Dapat ang kalooban ng Diyos ang mangyari talaga sa ating buhay. Bakit? Kasi ang Diyos may-ari sa ating buhay. Amen? Ang sabi sa Psalms, sa awit, verse 24, ang buong daigdig at ang lahat ng naririto, ang may-ari ay si Yahweh na ating Panginoon. Diba? Nasaan ka? Nasaan tayo? Nasa daigdig. Sa makatuwid, pag-aari tayo ng Diyos. Amen? At pag pag-aari ka ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, ang pagpapala, malapit sa'yo. Ha? Hindi po itong pagpapalang pinansyal, ha? Hindi po ito pagpapalang material, ha? Kasi nilikha na po ng Diyos yun, eh. Ako po naniniwala, eh. Nilikha na ng Diyos yun. Ang kailangan na lang natin kunin talaga, yung blessing na galing sa Diyos. Diba? Na kung saan magpuproduce ng wealth. Kaya nga po, ang ganda kung pag-iisipan nyo lang yung binigay ng Diyos kay Bishop. Blessing brings wealth. Lahat ng wealth mo, dapat galing sa blessing. Amen? Nagigets niyo ba? Dapat lahat po ng wealth mo galing sa blessing. Galing kay Lord. Sino ba yung blessing na bumama? Nalikhang lahat ng bagay sa pamagitan ng salita. At yung salita daw nagkatawang sa John 1:14. Ang salita ay nagkatawang tao, nakapimisan sa piling ng tao. Di ba? Kaya nga yung blessing dapat, yun yung ating inaasam. Para gusto mo magkaroon ng wealth, na galing sa Diyos, asamin mo si Jesus. Amen? Sabi mo, asamin mo si Jesus. Ba? Kasi dito sa mundong to, mga magulang, mga kapatid, di ba? Na corner o nabilanggo yung ating isipan. Na kung saan ang gusto ng kaaway, ito gawin mo. Magtrabaho ka para sa pamilya mo. Totoo naman. Kung nagtatrabaho ka sa luminga ng langit at lupa, edi siya nang bahala. Siya nang bahala sa atin. Bakit? Siya may-ari ng langit at lupa eh. Kaya niyang idikit lahat ng bagay sa atin. Pinatunayan ng Bible. Diba sa Matthew 6:33? And all these things shall be added unto us. Ang Diyos ang magdadagdag ng mga bagay na pangangailangan mo. Amen? At huwag kang magtaka kung bakit may pinapanalangin ka na malaki at di dumadating sa'yo. Baka hindi gusto ng Diyos sa'yo yan. Ha? Bakit? Kasi mawawala ka sa paglilingkod sa Panginoon. Ganun po ang Diyos eh. 3 sagot. No, yes, wait. Pag no, ayaw ng Diyos sa'yo yan, yung inihiling mo. Mag-iba ka. Diba? Hindi will ng Diyos sa'yo yan. Will mo lang yan. Hindi si Will, ha? Nasa likod. Will mo lang yan, kaya ayaw ng Diyos. Minsan, yes. Gusto ka agad ng Diyos, mapunta sa'yo yan. Bakit? Kasi mapapalaguran mo ako dyan. Kaya ibibigay ko sa'yo yan. Di ba? Ganun ang Diyos eh. Minsan, wait, magantay ka lang anak. Ang timing ko'y sapat. Ang timing ko, hindi huli, hindi una, sakto lang. Yung mamamangha ka. Ganun ang Diyos eh. Yung palaging mamamangha ka. Kasi pag binigay na sa'yo ng una ng Diyos, hindi ka na magtitiwala. Ang gusto ng Diyos, mamangha ka palagi sa kanyang gawa. Amen? Mamangha tayo kasi kung minsan, hindi ka na namamangha kasi sarili mo ng kalooban, sarili mo ng kakayahan, yung ginagamit mo. Kaya wala nang pagmamangha sa ating Diyos na buhay. Amen? Ang gusto ng Diyos sa lahat sa ating buhay, mamangha ka. Makita mo yung kapangyarihan ng Diyos. Alam niyo ba kapatid, nararanasan mo na hanggang ngayon yung pagpapalat biyaya ng Diyos? Hindi po ito material na bagay. Yung hininga mo pa lang, di ba, blessing na ng Diyos na malaki yan. Maraming tao nandun sa hospital, nakahiga, bumibili ng oxygen. Para lang makahinga. Ikaw at ako, kapatid, malaya kang nakakahinga. Di ba? Biyaya po ng Diyos yan. Amen? Blessing po ng Diyos yan. Di ba?
Nakurap kasi ng mundo yung isipan ng tao. Na kung saan nakala ng tao, ito talaga ang kanyang tahanang mundo na ito. Hindi. Di ba? Kaya nga bumaba si Lord sa lupa para ipaunawa sa tao na meron tayong talagang tunay na destinasyon. At ang pagpapala mismo na galing sa langit, bumaba sa lupa para ma-experience natin yung pagpapalang nagmumula sa langit. Amen. Kaya nga napakabuti po ng Diyos sa ating buhay at sa buhay mo. Ba? Dahil ang biyaya ng Diyos sapat talaga. Yeah. Ang pagpapala ng Diyos, di ba? Ang ayaw ng Diyos na matrap tayo sa gawa ng kaaway. Ba? Para hindi natin magawa yung kalooban niya. Yeah. Ang gusto ng Diyos, hindi kanya tinawag para lang kumain, matulog, trabaho, kain, tulog. Ikot-ikot lang. Kain ka ngayon. Maya kain ka, tutulog ka mamayang gabi. Bukas, trabaho ka na naman. Kain, tulog, trabaho, kain, tulog, trabaho. Yan ba yung gusto ng Diyos? Hindi. Ang gusto ng Diyos, magawa natin ng kanyang kalooban. At hindi porkit hindi ka tumatayo dito, hindi ka umaawit, hindi ka tumutugtog, ay hindi ka nagagamitin ng Diyos. No! Gagamitin ka pa ng Diyos. Amen? Lahat po tayo may kakayahang binigay ng Diyos. Depende lang sa pagpapala kung paano mo ginagawa. Biyaya po ng Diyos sa iyo yan eh. Biyaya ito ng Diyos sa akin eh. Kaya ginagamit ko. Sabi mo sa katabi mo, gamitin mo yung pagpapala na binigay ng Diyos. Di ba? Minsan di mo ginagamit. Di ba? Na-corner tayo ng kaaway, ng diablo. Kaya na-stagnan ang ating pananampalataya. Na kung saan kampante na tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Ano po yung una natin? Forget, di ba? Your will. Pangalawa, pag kinalimutan mo yung kalooban mo, sundin mo ang Diyos. Sabi mo sa katabi mo, sundin mo ang Diyos. Lahat dito sa Bible, kung babasahin mo kapatid, lahat ng propeta dito, na-experience nila ang presence ni Lord dahil sa kanilang pagsunod. At ang biyaya ng Diyos, hindi mo mararanasan kung hindi ka susunod. Amen? Totoo po yun. Hindi mo mapatunayang buhay ang Diyos mo kung hindi ka hahakbang. Katulad ni Abraham, katulad ni Moises, katulad ni Gideon. Di ba 135,000 natalo nila. 300 lang sila. Di ba? Kung hindi mo susundin ng Diyos, kung hindi ka hahakbang sa ipinapagawa sa atin ng Diyos, hindi mo may experience ng biyaya ng Diyos. Amen? Gusto mo bang ma-experience ang biyaya ng Diyos? Hindi lang material. Sabi ko nga po sa inyo kapatid, hindi material. Hindi ito pinansyal. Iba po yung inaalok sa atin na blessing ng Diyos. Di ba? Yung spiritual na blessing. Bakit? Ano ka sabi sa Bible, yan liwaliwanag, heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. Ang gusto ng Diyos na ating hanapin, yung mga bagay na hindi kumukupas, yung mga bagay na hindi, di ba, nabubulok. Ano po yun? Yung salita ng Diyos. Amen? Praise the Lord. Yun po yun. Kaya kailangan mong sumunod. Di ba? Maging si Jesus, sumunod. Lahat sa Bible, kung makikita nyo, magagaling po sila sumunod. Kaya na-experience nila yung miracle, yung signs and wonder ng ating Panginoon. Di ba? Kung gusto mong makita sa buhay mo yung kapatid, meron kang mga bagay na dapat tanggalin sa buhay mo na hindi nagbibinipisyo sa pananampalataya mo. Di ba? Ano yon? Sundin mo ang Diyos. Anong gusto ng Diyos na mangyari sa buhay mo? Pinili ka ng Diyos para mamunga. Di ba? Manatili yung bunga. Sabi sa ating binasa kanina. Yeah? At mga magulang, mga kapatid, bakit ang Diyos na pumili sa atin? Kasi ang totoo, hindi mo pipiliin ng Diyos kapag may 1 milyon dyan. Diyos, 1 milyon pipiliin mo. Totoo? Totoo po yun. Pag hindi ka pa mananampalataya, pag hindi ka pa malalim sa Panginoon, real talk lang po. Ang pipiliin mo talaga, pera. Bakit? Tignan niyo po ito. Bakit napako si Jesus Christ? Anong inoffer kay Judas? Pera. Kaya nga sabi sa Hebreo 13:5, di ba? Huwag kang magmukhang pera. Dahil lang sabi, I will never leave you nor forsake you. Hindi kita iiwan kapatid. Hindi kita papabayaan. Ang gusto ng Diyos, sundin mo lang ako. Di ba? Yung salitang obedience, di ba? Madali. Pero hirap gawin. Amen? Praise the Lord. Obey God whatever the condition of our heart. Diba? Sundin natin kung anumang kondisyon ng puso mo. Si Jesus nga, ay hirap-hirap ng dinanas. Diba? Ang sakit-sakit ng kanyang puso na makita. Maging si Pedro, itatatwa siya.
Di ba? Matagal niyang kasama yon. Si Judas nga, matagal niyang kasama na siya ang magkakalulu. Mahirap po yung kondisyon ng kanyang puso. Nung nakikita niya yung mga apostol na kung saan magkakanya-kanya, iiwan siya dahil siya lang ang papasa ng lahat. Di ba? Yung kondisyon ng puso niya, sirang-sira. Di ba? Pero anong ginawa niya? Sumunod pa rin siya sa Diyos. Ganun din sa buhay natin. Kahit anong kondisyon ng puso mo ngayon, kapatid, sundin mo pa rin ang Diyos. Amen. Piliin mo pa rin sumunod. Bakit? Sa Diyos may kapahingahan. Amen. Sa Diyos may pag-aayos. Di ba? Kung broken-hearted ka, kapatid, ayusin ng Diyos yan. Bakit siya lumikha niyan eh? Di ba? Let us make a man according to our likeness in image. Sabi sa Genesis, di ba? Chapter 1, verse 26. Di ba? Kung ang buhay natin ay nasisira, kayang ayusin ng Diyos yan. Amen? Ang kailangan lang sumunod ka. Sabi mo sa katabi mo, sundin mo ang Diyos. Sundin natin ang ating Panginoon kahit anong sitwasyon ng ating buhay. Ito po. Tignan niyo po ito. Sa Lucas 5:3 hanggang 4, kilala niyo po di ba si Peter, Simon Peter, pumunta si Kristo doon sa lawa. Di ba? At itong sila Simon Pedro, galing sa pangingisda. Tignan niyo po ito mga magulang, mga kapatid yung kondisyon ng kanyang isipan, yung kondisyon ng kanyang puso, is parang hopeless na. Wala silang nahuling isda dyan di ba? Yan sumakay siya sa isa sa mga bangka. At hiniling kay Simon na may-ari ng bangka na ilayo ito ng kaunti. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli. At yung pong kung babasahin natin pataas, magdamag po silang ng huli ng isda dyan. At ano sabi niya, yung sunod na verse niyan, Guro, magdamag po kami ng huli ng isda, pero wala kaming nahuli. Pero dahil sinabi mo, susundin namin. Anong ginawa ni Simon? Dahil sinabi ng Diyos, inuhulog niya yung kanyang lambat, at pagkahatak ng kanilang lambat, ang daming huli. Di ba? Ang daming huli, 153 na isda yung nahuli. At anong nangyari? Nag-share sila ng blessing. Tinawag nila yung mga kasama nila, dito, punong-puno Di ba? Kapag sinunod natin ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, yung mga bagay na imposible sa tao, posible sa Diyos. Di ba? Yung kondisyon ng puso niya diyan, kapatid, di ba? Bago sabihin niya ni Jesus Christ, kaya importante makarinig ka muna ng salita ng Diyos Kaya nga pinatabi ni Jesus Christ yung bangka Nangaral muna siya. Amen? Dahil yung faith, dumadating, sabi sa Bible, sa bunga ng pakikinig ng salita ng Diyos. Di ba? Nangyari kay Pedro diyan, kay Simon, yung faith nabuhay sa kanya kasi nakarinig siya ng salita ni Jesus. Di ba? Kahit magdamag siyang ng huli, wala daw silang nahuli. Pero dahil sinabi daw ni Kristo, gagawin niya. Pagkahulog ng lambat, boom, yun. Din yung blessing. Nag-produce ng wealth. Nag-produce ng yaman. Dahil ang nagsalita, sino? Yung blessing mismo. Si Jesus po yun, kapatid. Yung bumaba sa lupa at nakapimisan sa tao. At ngayon ay nasa ating puso na. Nasa ating buhay na. Sabi sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17 yata, kung di ako nagkakamali. Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na ang kanyang dating pagkatao, bago na siya. Amen? The old has gone, the new has come. Di ba? Bakit minsan sa ating buhay gusto mo pa rin yung old? Hindi ka makalaya sa old. Yun na nga Bago na nga yung ibibigay sa atin ng Diyos. Kaya nga sabi pa rin sa kanyang salita, the love of God is new every morning. Nararanasan mo ba yung kapatid? Yung naranasan mo ngayon, bago naman bukas. Ganun ang pag-ibig ng Diyos. Diba? Ganun ang Diyos sa ating buhay. Kaya lang, hindi mo maranasan. Bakit? Yung isipan mo, nakurap ng mundo. Kasi pag gising mo pa lang sa umaga, naisip mo, trabaho na naman. Kailangan na naman makiba. Unahin mo ang Diyos. Maniwala ka sa maghapon mo, ang smooth ng buhay.
Amen? Ang smooth po ng buhay. Di ba? Unahin mo ang Diyos sa pagkagising mo. Ipasalamat mo na kagad kung ano yung meron sa iyo ngayon. Sa umaga, Lord, salamat sa buhay, sa lakas, sa hininga, sa kung ano pong meron ako. Salamat, Panginoon. Sa iyo ko po tinitiwala na naman ang aking buhay sa maghapong ito. Gayun po akong pagpapala sa maraming tao. Ano mga hawakan, tatapakan ko, samahan mo at pagpalain mo. Di ba? Ganun lang. I-commit mo sa Panginoon. Di ba? Kaya nga po, yan yung pangalawa. Obey. Very simple po. Pero challenge kong gawin. Di ba? Tulad nga po na sinasabi ko sa aking sarili. Di ba? Sabi nga ni Bishop, ulitin ko. Papadala tayo ng Bicol na naman. Ha? Pero dahil maliwanag nga po sa isipan at sa puso ko na kailangan kong sundin ang Diyos, di ba? Ang Diyos ang bahala sa akin. Amen? Ang sabi sa Bible, di ba? If God is with us, who can be against us? Di ba? Pag ang Diyos kasama mo, sinong laban sa'yo? Amen? Lahat ng gawa ng kaaway sa buhay mo, tatalbog lang yan. Di ba? Bakit? Si Lord, nasa lilim tayo ng biyaya ng Diyos. Amen? Kaya, yung ating isipan, gusto ng Diyos, araw-araw nakarenew eh. Di ba? Kung dito nga sa mundo, yung expiration ng ating lisensya, 5 years eh. Ang gusto ng Diyos, araw-araw mag-renew ka. Ha? Kasi, yung mararanasan mo ngayon, di ba, pumasok sa isipan mo yan, kapatid. Yung mga nakasalamuha mo ngayon, yung mga na-experience mo ngayon, nandito sa isipan mo yan. Kaya nga sabi, renew your mind, di ba? Set your minds on the things above, di ba? Sabi sa Colossus 3, verse 1, ba? Iset natin yung ating isipan doon sa langit, wag sa mundo. Ba? Sabi sa Colossus 3:23, ano pa sabi diyan? Lahat ng gawin mo para sa Panginoon ka. Sa Panginoon mo ginagawa, hindi sa tao. Kaya napapagod ang maraming tao sa paglilingkod kasi gustong magpabida. Gustong magpabida sa tao. Subukan mong gawin lahat ng ginagawa mo sa Panginoon, hindi ka mapapagod. Totoo po yun. Di ba? Hindi ka manggulumihan ng sumunod sa Diyos. Bakit? Yung setting ng iyong kaisipan nasa langit. Di ba? Kaya nga sabi ng Diyos ulitin ko sa Romans 12 verse 2, di ba? Do not conform to this world. Kasi yung renew nasa mundo, nasa konforme ng mundo. Kaya mabilis mapagod, mabilis manghina, mabilis umayaw, konting salita na naririnig, di ba? Ayaw nang pumunta ng church, ayaw nang umaten. Bakit? Yung setting kasi ng isipan mo, nasa mundo. Subukan mong ilagay sa setting ng Diyos, sa langit. Maniwala ka kapatid, di ba? Lahat na ma-experience mong pangit, tatalbog lang yan. Katulad ng ginawa kay Kristo. Minura si Kristo, gumanti ba? Hindi. Tinadyakan si Kristo, gumanti ba? Hindi. Sino yung tinanggap mo? Di ba si Kristo? Sa makatuwid, di ba? Kapag ikay nagagalit pa, ibig sabihin, medyo napapalitan mo pa si Kristo sa puso mo. Amen? Yun po yung karakter ni Kristo na tinanggap mo, kapatid. Amen? Dahil si Kristo, kahit minura, tinadyakan, sinapak, dinuraan, binato, sinampal, hindi gumante. Yeah? Anong sabi niya? Father, forgive them, di ba? Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kaya sinong uunawa sa kanila? Siyempre tayo. Tayong may mga blessing ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Kaya nga po yun yung pangalawa natin na kailangan nating sundin ang Diyos. Ano mang sitwasyon ng puso mo, ano mang sitwasyon ng buhay mo, kapatid, nandyan ang Diyos. Kapag sumunod ka, doon mo may experience ang pagpapalang hindi kayang gawin ng tao. Di ba? Na hindi ang posible sa tao ay posible sa Diyos. Di ba, ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Ang kanyang pamamaraan ay higit sa ating pamamaraan. Kaya nga, magaling ang Diyos eh. Di ba? Kamangha-mangha ang Panginoon. Di ba? Kaya lang hindi mo na makita kasi iba na laman ang puso't isipan mo. Amen. Sobrang sarap po ma-experience ng Diyos. Lalo na pag naglilingkod ka, kapatid. Di ba? Sobra po talaga. Yeah? Kaya lang kasi, nakurap nga ng mundo, kaya nga gusto ng Diyos, ilipat natin yung ating isipan. Amen. Pangatlo, lapit na po tayo. Trust to God, yan. Yung tiwala mo. Pag sumunod ka sa Diyos, siguraduhin mo yung tiwala mo nandyan.
Amen? Siguraduhin mo po yung tiwala mo nasa Panginoon. Nasa Bible po yan. Sa Santiago, hindi ako nagkamali, 1, huwag kang umasang matatanggap mo ang iyong pinapanalangin. Hindi ako nagkamali. Kung ikaw ay pabago-bago ng pag-iisip. Para ka lamang alon na kapag dumating ang hangin, kung saan pa rin, ay doon napupunta. Yeah? Kaya nga sa ating buhay, tiyakin mong magtiwala sa Diyos. Huwag sa tao, huwag sa politiko. Sabi ngayon na naman, politiko na naman. Yeah? Pag ako, binoto mo. Marami naman mga pangako. Pero, mapapako. Pag nakaupo na yan, di ka nakilala. Ngayon kilala ka, bukas makalawa, hindi ka nakilala. Amen? Pero ang Diyos na pumilit, tumawag sa'yo, kilala ka, wala pa nung ikay isilang. At alam na niya na ikaw ay kanyang pipiliin. Bakit? Kasi may kakayahan ka na kung saan hawakan yung biyaya ng Diyos sa buhay mo. Amen? Dahil ngayon, sa tao, pag nangako yan kapatid, 2, 3, magpagbigyan ka niyan. 4, 5, ang sasabihin niyan, di ba? Lagi-lagi ka na lang nandyan. Pero ang Diyos kapatid, di ba? Kahit ilang beses ka pumunta sa Kanya, kahit ilang beses ka tumawag sa Kanya, hindi Kanya pahihindian. Amen? Ganun ang ating Panginoon. Iba ang pamantayan ng Diyos sa pamantayan ng tao. Dahil ang tao ay may hangganan at kapasidad ang kanyang kakayahan. Pero ang ating Panginoon, walang hangganan ang kanyang kakayahan. Amen? Dahil ang imposible nga sa tao ay posible palagi sa Diyos. Amen? Ganun po ang ating Panginoong pinaglilingkuran. Kaya wag mong basta-bastahin. Amen? Katulad po ng binigay sa akin ng ating Panginoon, yun nga po, nag-alinlangan akong magtuturo. Dahil ang sabi, wealth brings blessing, blessing brings wealth. Lord, wala akong wealth. Paano Panginoon kung ituturo yan? Anong sabi ng Diyos? Ulitin ko lang po, napakaganda kasi. Bumaba ako anak sa lupa, wala naman akong isang maletang gintong dala. Wala naman akong isang maletang dollar na dala. Ang dala ko lang kapatid, ang dala ko lang anak, di ba? Blessing na magpapalaya sa tao. Di ba? Blessing na magpapagaling sa tao na hindi na kaya ng tao. Di ba? Palagi kong sinasabi, kahit nga doktor, ulitin ko lang po, napakaganda kasi. Kahit mga doktor, pag hindi na kaya, sasabihin yan, pagpasa Diyos na lang natin. Manalangin ka. Minsan, ulitin ko, tataningan ka pa. Pero ang tunay na kagalingan, nanggagaling sa Diyos. Amen? Kahit operahan ka, kung hindi magand success, patay ka pa din. Pero ang Diyos, pag Diyos ka lumapit, di ba? Yung imposible, pwede maging posible. Bakit? Pilay, di ba? Pilay nga, nakalakad. Mula pagkabata, ang sabi sa gawa, di ba? Ang sabi ni Apostle Peter, ulitin ko po, silver and gold have none, but in the name of Jesus, rise up and walk. Di ba? Malupit ang Diyos. Kung magsasalita ang pangmundong pa, where pa? Power. Nasa Diyos ang power. Amen? Palakpakan po natin ang Diyos. Yeah. Ganyan po kabuti ang ating Panginoon. At hindi po siya nagtatangi. Di ba? Depende lang sa laman ng puso mo. Di ba? Depende lang sa gusto mong sundin ng Panginoon. Di ba? Depende lang sa iyong kakayahan. Di ba? Ang Diyos, bibinigyan ka ng kakayahan. Kailangan mo ipagamit sa Diyos. Dahil ang Diyos ang magbibigay sa atin ng knowledge and wisdom and understanding sa lahat ng mga bagay-bagay sa mundong ito. Di ba? Dahil ang sabi sa Bible, kamangmangan lang ang kaalaman ng tao. Ang sabi sa Kawikaan chapter 3, trust to the Lord with all your heart. Di ba? Huwag kang manangan sa sarili mong karunungan. I-acknowledge natin siya sa lahat ng ating ginagawa at tayo ay dadirect niya sa tamang pamumuhay. Amen. Praise the Lord. Kaya nga po ang sabi dito, di ba? Trust God. Trust to the timing of God. Huwag kang masyadong mainipin. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang masyadong mainipin. Di ba? Hindi yan pag nagnegosyo ka ngayon, bukas makalawa, darating na agad yung marami. Di ba? Ang gusto ng Diyos, magtiwala ka sa Kanya. Amen? Gusto mo kaagad. Magsimula ka ngayon, gusto mo kaagad. Meron ba namang bata, pagkasilang, nagbabasketball na? Pasa mo sa akin, daddy, yung bola. Wala pong ganon. Dumadaan po lahat sa proseso. Amen? Kaya nga, sabi sa Bible, trust to the Lord. Magtiwala ka sa Diyos. Magtiwala tayo sa Diyos. Dahil ang timing niya, laging sapat
at akma sa ating mga buhay. Kasi tayo mga tao, mainipin, di ba? Subukan mo magantay. Meron kayong usapan. O, usapan natin, alas 5 ba na? Pag nagbabay kami ni Van. Gigising si Van, alas 5. Ang tao mainipin, di ba? Pero, kapatid, binibigyan tayo ng patient, di ba? Fruit of the Holy Spirit yan, patient. Kaya pag nagtayo ka ngayon ng business, kapatid, maniwala ka sa timing ng Diyos. Diba? Huwag kang masyadong magmadali. Alam ng Diyos kung kailan Kanya pagpapalain. Anong kailangan niyang gawin? Katulad kanina, sinabi ko kanina, sa Bible, sa 2 King chapter 4, magtanim ka ng magtanim. Ha? Yung langis na dumami, di ba? Kaya huminto yung langis. Bakit huminto? Kasi wala nang lalagyan. Yeah. Kaya kung tumitigil ka na sa paglalagay, dapat meron ka laging nilalagyan. Saan yon? Sa piling ng Diyos. Para hindi huminto yung pagpapala sa buhay mo. Amen. Praise the Lord. Kaya nga sabi dito, but I trust in you. Sabi sa awit 31 verse 14 to 15. But I trust in you, O Lord. I say, you are my God. My time are in your hand. Diba? Yung oras daw natin nasa Diyos. Kaya alam ng Diyos yung oras niya sa'yo. Kaya mga magulang, mga kapatid, bakit ang tagal dumating ng Diyos? Kasi yung oras na binigay sa'yo ng Diyos, hindi mo ginagamit. Ang sabi sa Bible, sa Matthew chapter 24 yata, ano bang palatandaan, guro, na ikay na'y darating? Huwag kayong mabahala kung kayo makakarinig ng gera, bansa sa bansa, kung magkakaroon ng tagutom, lindol, nangyayari po yan. At kapag lahat ng tao nakarinig ng salita ng Diyos, ang sabi doon, saka darating ang wakas. Ba't hindi dumarating ang wakas? Kasi yung time mo, binuburo mo. Yung time na ibinigay sa iyo ng Diyos, ayaw mong ipagamit. Di ba? Na maghayag ng salita ng Diyos. Di ba? Yan yung pinaka gusto ng Diyos. Di ba? Kaya siya umakyat sa langit. Ang sabi niya, go ye, and humayo kayo, ipangaral ang salita ko sa buong mundo. Kaya ang tagal dumating ni Lord, maraming Kristiyanong tamad. Totoo. Totoo po yung kapatid. Kaya sabi mo sa katabi mo, magpakasipag ka sa Diyos. At malalaman po natin yan dito sa huli. Lahat ng pinagpagalan mo, kapatid, nasa Bible. Ipagsusulit mo po yan. Masyado ka na kasing busy, di ba? Subukan mo maging busy sa Lord, di ba? At lahat ng gagawin mo, lahat ng hahawakan mo, lahat ng itatayo mong business, lahat ng trabaho mo, pagpapalain ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Kaya nga, my times are in your hand. Rescue me from the hand of my enemies and from my persecutor. Di ba? Tayo ialagaan ng Diyos at tayo iingatan ng Diyos sa ating mga kaaway. Sa lahat na nagpe-persecute sa iyo, kapatid, nandyan ang Diyos. Bakit? Si Jesus ka pinersecute. Di ba? Ikaw pa kaya, huwag ka na magtaka. Kung bakit may mga nagpe-persecute sa buhay mo. Isipin mo na lang, ginampanan din ito ni Jesus. Ha? Isipin mo na lang, nasa iyo si Jesus. At yan ang palatandaan na ikaw nga ay na kay Jesus. Yung i-persecute ka. Amen? At ang pangako ng Diyos, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Amen? At sabi pa niya, ako ang iyong pastol, hindi kita pagkukulangin. Amen? Diba? Sabi awit 23 verse 1. Trust to His plan. Diba? Katulad kanina, narinig ko. Diba? Tinuturo kanina sa ating mga music. Diba? Jeremiah 29:11, diba? My plan for you is plan to prosper you. Yan, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Di ba? Yung future mo, alam na ng Diyos. Yeah? Ikaw nga, di ba, nagtitigom ka pa ng pera ito, anak, para sa future mo. Ibabangko ko ito. Minsan makuha pa yun pag nagkaroon ng sakit. Pero ang Diyos, alam na future natin eh. Di ba? For I know the plans I have for you. Meron na palang plano. Ano lang kailangan mong gawin? Sundin yung plano. Minsan kasi lumilis ka, itong gusto kong plano, Lord eh. Ayaw nga ng Diyos yan. Di ba? Alam ng Diyos yung plano niya. Dineclare na. Dineclare na sa'yo. Di ba? Declares the Lord. Di ba? Plans to prosper you. Pasaganahin ka. Saan? Hindi lang material na bagay. Lalong higit sa lahat, yung spiritual na bagay.
Kasi tayo, ang gusto lang nating i-prosper palagi, yung physical. At yan po yung thinking ng maraming tao ngayon. Pag wala ka daw pera, pag wala ka daw bank account, pag wala ka daw kotse, pag wala ka daw kotse, pag wala ka daw bahay, hindi ka daw pinagpala. Mali. Hindi dyan nakatingin ang Diyos. Amen? Nakatingin ang Diyos, di ba? Sa blessing na taglay-taglay mo. Yung pagsunod, yung pagkalimot sa sarili, yung iwala sa Diyos, dyan nakatingin ang Diyos. Amen? Ba't ko po nasabi? Ulitin ko po nalikha na ng Diyos yan lahat. Tinatamasa muna nga ngayon eh. Kaya nga pag nagtrabaho ka, meron kang kaagad money. Kaya nga yung blessing, na dinideklaran ng Diyos sa pamagitan ng kanyang salita, magtrabaho ka lang, meron ka ng pera. Ngayon, tinatamasa muna. Pero ang gusto ng Diyos na tamasain mo, na inaagaw ng kaaway, yung blessing. Sino yon? Si Jesus. Sumama sa lupa yung blessing di ba? Ang salita ay kasama na ng Diyos. At ang Diyos ay salita. At walang nilikha, sabi sa John chapter 1 verse 3, walang nilikhang anumang bagay kundi sa pamamagitan niya. Sino yon? Si Jesus. Walang bagay na nakikita natin na hindi niya nilikha. Sa makapatuwid, kapatid, lahat ng iyong mga bagay na inaasam ngayon, galing yan sa likha ng Diyos. Ang problema ngayon, busy ka sa nilikha. Hindi ka busy sa nang likha. Di ba? Ang gusto mo lang palagi, pagpapalang material. Di ba? At ang nangyayari tuloy, dumadating sa buhay mo, pag naka Lord ka na, lagi na lang pagpapala. Lord, gusto ko to eh. Ang dumadating, hindi pagpapala. Pagpapalo. Mapapalo ka talaga. Di ba? Pag ang anak, pag ayaw sa'yo, di ba, sabi mo sa anak mo, wag yan anak. Pinipilit pa rin, palo ka ngayon. Ganun ang Diyos. May pagpapala, may pagpapalo din. Amen? Palakpan po natin ang ating Panginoon. Amen? Ang pang-apat, don't complain. Yan. Ito, magaling tayo dito. Magaling tayo magsabi, Lord, Bishop, di po ako yan eh. Hindi po ako magaling, hindi po ako pastor eh. Hindi po ako magaling sa ganyan. Magaling tayo mag-complain. Alam mo ba kapatid, na tinawag ka ng Diyos, di ba? At kung sinong maghahayag ng yun talento, siyempre yung pastor mo. Siyempre yung bishop mo. Di ba? At hindi mo makikita yung kakayahan mo kung hindi mo gagawin. Huwag ka lang mareklamo. Meron sa Bible, si Moises, di ba? Nung iniligtas ng Diyos ang mga Israelita galing sa Ehipto, di ba naalipin sila? Sino nagpalaya? Ang Diyos sa pamamagitan ni Moises. Tama? Sinong humati ng dagat na pula? Sino po? Si Lord hindi si Moises. Si Lord ang humati ng dagat na pula sa pamamagitan ng katauhan ni Moises. Nakatawid sila. At ang nangyari, 40 days lang sana ang kanilang lalakbayin para doon sa lupang pangako na sagana sa milk and honey. Ang nangyari, dahil complain, Moises, dinala mo ba kami rito para gutumin? Samantalang doon, sa Ehipto, nakakakain kami ng karne. Anong nangyari? Ang tagal ng kanilang journey. Di ba? Sana mabilis lang sana. Ganun din sa buhay natin. Kaya tumatagal ang kalooban ng Diyos sa buhay mo na mangyari. Sana kasi reklamo ka na reklamo. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang reklamador. Sa ating mga bata, sa inyong mga bata, pag inutusan ng mga magulang, magugas ka. Pag inutusan ka ng nanay mo, bumili ka. Bakit? Kakainin mo yan eh. Yung plato, pag di mo hinugasan, hindi ka makakakain. Kasi hugasan. Amen? Kaya nga, don't complain. Huwag kang masyadong complain sa Panginoon. Go lang, go ng go. Di ba? Basta kasama mo ang Diyos, basta backup natin ang Diyos, ay pagpapalain lahat ng Diyos ng ating mga gawa. Amen? At dyan mo makikita ang biyaya at habag at blessing ng Panginoon sa bunga ng ating pagsunod at hindi mareklamo. Amen? At anong nangyari sa mga Israelita? Pinagpapatay. Yung mga taong reklamador, nagpadala ang Diyos ng mga serpent. Pinagtutuklaw sila. Ganun din sa buhay natin, minsan kapatid. Kaya tumatagal. Di ba? Imbis mabilis ka sanang i-accelerate. Ayaw ng Diyos na lagi na lang tayong tagabutas ng buko. Amen? Gusto ng Diyos,
Palagi, umaangat tayo. Kumbaga sa grade 1, di ba? Pag yung magulang po natin, hindi tayo nakakapasa. Di ba nagagalit yung magulang? Anak, grade 1 ka na yan. 10 taon ka na sa grade 1, di ka nakakapasa. Ha? Ano nangyayari? Nagagalit ang magulang natin. Ganun din ng Diyos. Bakit nagagalit ang ating magulang? Kasi nga mga magulang, mga kapatid, di ba? Tamad. Tamad nag-aral. Tamad magbasa ng salita ng Diyos. Tamad umaten. Tamad manalangin. Di ba? Kaya ang tagal. Kaya hindi mo pagtagumpayan yung pagsubok mo ngayon. At kung minsan, naalis na lang sa church. Kahit saan ka pumunta ng church, kapatid, walang perfectong church. Ang perfect lang si Jesus. Amen? Walang perfectong simbahan. Ha? Ang perfect lang si Jesus. Di ba? Wala pong perfecto. Lahat po tayo may kakulangan. Napupunuan lang tayo dahil kay Jesus lagi. Amen? Kaya tayo nakakatayo, kaya tayo nakapaghayag ng salita ng Diyos, kaya ka nakapagbibigay, di ba? Kaya ka nakakasayaw, kaya ka nakakatugtog, dahil kay Jesus yan. Dahil yan sa ating Panginoon Diyos. Stop comparison to others. Yan. Minsan, di ba? Kinukumpara mo yung iba, bakit si ganyan? Bakit ganyan? Di ba? Nangyayari sa buhay natin yan. At kung nangyayari yung kapatid, hihingi mo ng tawad sa Diyos. Palagi tayo nagkukumpara sa iba. Iba yung biyaya niya, iba yung biyaya ko. Iba yung biyaya mo, iba yung biyaya ko. Meron kang kakayahan na hindi ko kaya. At meron akong kakayahan na hindi mo kaya. Na kung saan pag pinagsama-sama tayo, boom, makakabuo ng pinakamagandang pagpapala, pagpupuri sa ating Panginoon. Amen? Stop complaining, di ba? Huwag na po tayong mag-kumpare sa iba. Tigil na po natin yon. Si Jesus habang nasa lupa, hindi niya sinabi, oh, hindi ka naman katulad ni Pedro. Ay, hindi. Sapat ang biyaya ng Diyos na meron ka. Sapat ang biyaya ng Diyos na meron ako. Di ba? Ang kailangan mo lang gawin para madagdagan, ipagamit mo sa Diyos. Amen? Parang business lang yan, di ba? Yung piso mo, pag binisis mo yan, magiging dalawa yan. At nasa parable of the talent yan, di ba? May binigyan ng 10, may binigyan ng 5, may binigyan ng 1. Anong ginawa ng 10? Ipa ng business. Nangyari, dumoble, naging 20. Yung 5, ganun din. Di ba? Binisnes, naging 10. Yung isa na nga lang, tinago pa sa lupa, binaon. Yung paghuhukom na, ito po yung 10, binisnes ko, tumubo ng 10, naging 20. Tapat, mabuting lingkod, halika. Diba? Sumalo ka sa akin. Ito po yung 5. Binisnes ko rin po. Tumubo ng 5, naging 10. Halika, tapat na lingkod, halika, sumama ka, makikain ka sa akin. Ito po yung isa. Natakot po kasi ako sa inyo. Dahil yung mga hindi nyo inaani, kinukuha nyo. Masamang lingkod. Kunin ng 1, ibigay pa sa 10. Itinapon sa labas, doon nagngalit ang ngipin. Tinapon sa impyerno. Ganun din. Merong talentong ibinigay sa atin ng Diyos. Kung hindi mo ipapagamit, kapatid, di ba? Hindi po dodoble yan. Amen? Parang school. Natututo ka dahil sa bunga ng pakikinig. Doon din, lumalawak ang ating kaisipan sa pagkaunawa sa Diyos dahil palagi tayo nag-aaral ng kanyang salita o nakikinig ng kanyang salita. Dahil ang sabi sa Bible, di ba, ang pananampalataya ay dumadating sa bunga ng pakikinig ng salita ng Diyos. Anong faith ang darating sa'yo? Di ba? Kung ang pinapakinggan mo palagi, mundo, nandun ka palagi sa inuman. Kaya nga sabi sa Bible, sabihin mo sa akin ang kasama mo sa kawikaan at sasabihin ko sa iyo kung sino ka. Pag ang kasama mo palagi manginginom, isang araw manginginom ka na din. Pag ang kasama mo palagi, di ba? Mga drug addict, isang araw nagda-drugs ka na rin. Pero pag ang kasama mo palagi, mananampalataya, di ba? Mananalangin, di ba? Gustong sundin ang kalooban, huwag ka magtaka kung bakit isang araw mag-share ka na rin ng gospel ng Diyos. Amen? Nandiyan pa po ba kayo? Amen. Stop thinking that you are better to others. Pag mo nang tigilan mo na, magaling ako dyan eh. Bakit hindi ako dyan? Yun nga ang problema eh. Ba't ikaw ang hindi nandito? Kasi nga, hindi mo pinapagamit yung sarili mo sa Panginoon. The more na nagbibigay ka ng oras sa Panginoon, mas malaki ang paningin sa iyo ng Diyos. Mas malaki ang anointing mo sa Panginoon. Kung mas marami kang oras, di ba? Parang ganito lang yan, yung kaibigan mo. Pag palagi mo yung kasama, alam mo yung anong ayaw niya, alam mo kung anong gusto niya, di ba?
At nagkakaroon kayo ng closeness, ganoon din sa Panginoon. Pag marami kang oras sa Diyos, pag palagi kang nagbabasa ng salita ng Diyos, pag palagi kang nakikinig ng salita ng Diyos, nalalaman mo na yung mga istorya sa Bible, di ba? Mas malaki ang biyaya mo sa Panginoon, yung anointing mo sa Panginoon. Ako po, ganyan yung paniniwala ko. Kasi nga dito sa mundo, di ba, pag masyado kang sip-sip sa manager mo, di ba, sa trabaho, pag sip-sip ka, di ba, mabilis ang promotion mo. Ganoon din sa Panginoon. Kung meron ka man dapat pagsipsipan, wag yung tao, ang Diyos. Kasi ang Diyos ang may kakayahan magbigay sa atin ng tunay na promotion. Amen? Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. At ito pa, under po ng don't complain. Trust to the man of God. Yan. Ito po yung pinakakailangan. Ang sabi sa Bible, sinasabi mong mahal mo ako, pero yung taong nakikita mo, hindi mo mamahal, dinadaya mo ang iyong sarili. So, ibig sabihin, ang Diyos may inilagay sa ating buhay. Ang sabi sa Jeremiah 3 verse 15, di ba? I will give you a shepherd according to my heart, di ba? Batay sa puso ng Diyos, who will feed you with knowledge and understanding. Anong ipipid sa atin? Knowledge, di ba? Kaalaman. At pagkaunawa. Ba't hindi nilagay dyan yung wisdom? Kasi ang Diyos nagbibigay ng wisdom. Di ba? Maraming tao, maraming knowledge sa Bible. Pero walang wisdom sa pagtupad ng Bible. Amen? Kaya nga yung hiniling ni Solomon, di ba, yung nanaginip siya, anong hiniling niya? Di ba? Lord, bigyan mo ako ng wisdom. Di ba? Napapamunuan yung milyon-milyon mong tao. At ano pang idinikit sa kanya? Dahil hindi ka humiling, namamatay ang iyong kalaban, na ikaw'y yumaman, bibigay ko sa iyong lahat na yan. Yung pala yung sikreto sa wealth. Yung iyong kaisipan at puso ay nasa tao, katulad ni Jesus. Yun po yung sikreto. Di ba? Para idikit sa atin ng Diyos yung yaman. Di ba? Ang sabi, dahil hindi ka humiling, namamatay ang iyong kaaway, o hindi ka humiling ng yaman, maging ang yan ay ibibigay ko sa iyo. Yun yung sikreto. Para magkaroon ka ng maraming yaman. Amen? Praise the Lord. Di ba? At ang sabi po yan, trust to the man of God. Magtiwala ka po at hindi po tayo ipapahamak niyan. Bakit? Kasi ang mundo, knowledge lang ang itinuturo. Di ba sa eskwelahan? Pero yung wisdom, Diyos nagbibigay. Ulitin ko po, maraming tao, maraming knowledge sa Bible, pero walang wisdom. Yeah, yung pagtupad. Yung pagtupad po kasi, ang kailangan gawin ng tao. Amen? Panlima, huli na. Leave your comfort zone. Ito ba yung katulad lang sa akin? Na kung saan lilisanin ko daw ang Bacoor at pupunta ako ng Bicol? Hindi. Ibig sabihin niyan, kapatid, merong ang Diyos na pinaiiwan sa iyong mga bagay na kung saan ubos ang oras mo dyan. Diba? Meron ng Diyos mga bagay na kung saan gusto ng Diyos iwan mo na hindi nagbibinipisyo sa iyong pananampalataya. Yun. Iwan mo yan. Diba? Dahil kung hindi mo iiwan yan, hindi mo ma-experience ang blessing ng Diyos. Amen? Sabi mo sa katabi mo, iwan mo na yan. Kaya ang hirap ma-experience ng presence ni Lord eh. Di ba? Kahit anong ganda ng tugtugan, kahit anong puspusan na, kasi meron kang bagay-bagay dyan na nakatago na hindi mo maiwan. Di ba? At hindi tuloy mo ma-experience ang presence at biyaya ng Diyos. Amen? Kaya nga, leave your comfort zone. Di ba? Iwanan mo yung mga bagay na kung saan parang kampante ka na dyan. Kaya nga si Jesus, sa Bible, di ba? Hindi nakapag-perform sa kanyang sariling bayan. Bakit? Sabi ng mga tao doon, hindi ba't yan yung anak ni Joseph na karpintero? Kasi familiar na. Yung nagiging familiar sa'yo, iwan mo na po yun. Para ma-experience mo ang biyaya ng Diyos. Amen? Step forward to experience the blessing of the Lord. Yun, kailangan nating umistep. Kailangan nating humakbang. Ha? Malang ang lingkod ng Diyos na humakbang para maranasan ng blessing. Una, si Abraham, di ba? The father of many nations. Tinagurian siyang father of many nations. Bakit? Humakbang siya. Ang totoo, mayaman po si Abraham. Kung babasahin yung chapter 12, mayaman po siya. Yeah. Sagana po siya sa wealth. Pero dahil sinabi ng Diyos, lisanin mo ang iyong bayang Haran. Nilisan niya. Di ba? Sumunod siya sa Panginoon. At bagamat hindi niya alam yung kanyang pupuntahan, pero alam niya ang Diyos nagutos sa kanya, ay alam ang kanyang plano sa kanya. Amen? Ganun din sa buhay. Sino pa? Si Moises, di ba? Na-experience nila yung mana. Na-experience nila yung paghati ng dagat na pula. Ang sarap sigurong makita nun.
Tapos may uulan na mana. Kaya lang, pag umuulan ng mana ng mga pugo, anong ginagawa ng maraming tao, Israelita? Gahaman. Ang sabi ng Diyos, kumuha lang kayo ng sapat sa inyong kakainin. Anong nangyari? Kumukuha hanggang bukas. At kinabukasan, anong nangyari? Inuud. Diba? Ang biyaya kasi ng Diyos, sapat po sa atin. Kaya ngayong panalangin, tinuro niya, bigyan mo kami ng pagkain. Araw-araw. Araw-araw kang humingi sa Diyos. Ba't hindi sinabi doon, bigyan mo kami ng pagkain pang isang buwan? Kasi hindi ka nahingi sa Diyos. Pansinin mo po sarili mo. Ako, sarili natin. Pag sagana ka, di ba, hindi ka na masyadong humihingi. Kaya nga ang gusto ng Diyos, sapat lang. Di ba? At kung meron kang wealth na pagkarami-rami, pinagpala ka ng Diyos dyan. At dyan ay may paggagamitan ka ang Diyos. Gagamitin ka po ng Diyos. At lalo ka pang pagpapalain. Amen? Sino pa po? Noah. Di ba? Na-experience niya yung blessing ng Diyos. Ang sabi ng Diyos, gumawa siya ng arko. Saan siya gumawa? Sa taas ng bundok. Wala namang tubig doon. Binuo niya yung barko doon sa taas ng bundok. At pansinin nyo kapatid, sa tuwing bababa sila, bibili sa bayan. Nandiyan na naman ang mga pamilyang parang may sayad. Gumagawa ng barko doon sa taas ng bundok. Wala naman tubig sa taas ng bundok eh. Imposible. Di ba? Pero dahil kay Noah, maliwanag ang instruction ng Diyos na sinunod niya ang Diyos. Kahit anong sabihin sa kanya ng tao na sila'y baliw, pero yung kaligtasan, sinong nakatamo? Si Noah lang. At ang kanyang pamilya, si Ham, Japet, Shem, di ba? At yung kanilang pamilya nakasama. Na-experience po nila yung blessing ng Diyos dahil sumunod sila. Sino pa po? Gideon, sinasabi ko kanina, di ba? 135,000 tinalo nila sa pamamagitan ng 300. Hindi naman sila nakipaglaban. Si Lord ang nakipaglaban. Sabi mo, ang Diyos makikipaglaban sa iyo. Amen? Ang Diyos po ang laban. Ang kailangan lang natin anong gawin? Sumunod. David, di ba? Tinalo niya sino? Si Goliath. Ano sabi ni David? Anong kala mo sa akin? Aso? Ha? Ang dala-dala mo, tungkod at tiridor. Halika nga at mapaikahin kita sa aso. Ang sabi ni David, dala mo'y sibat at pananggala o anuman. Pero tatalunin kita sa pangalan ng Diyos na Israel na yung hinahamak. Piniikot ngayon yung tiridor. Swing! Boom! Tapol sa ulo. Di ba? Kasi ang kalan ni Goliath, kaya niyang talunin yung bata ngayon. Hindi niya alam, di ba, masyadong mayabang yung kaisipan ni Goliath. Kaya yung kaisipan nating mayabang, kapatid, baguhin natin yan. Baka tamaan ka ng bato. Sino yung bato? The rock of our salvation. Sino? Si Jesus. Amen? Mga ngaral, the last 2 verse na po. Last 3 po pala. Mga ngaral 12, verse 13 to 14. Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi. Ito po yung sinabi ni Solomon. Napakayamang tao, maraming asawa, sagana sa gintot, pilak, lahat na nasa kanya, pinakamayaman. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Anong katungkulan ng tao? Matakot sa Diyos. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti man o masama, ay pagsusulit natin sa Diyos. Amen? Lahat po ng ginawa mo, kapatid, nakarecord yan doon sa langit. Alam ni Lord yan. Amen? At sa langit, kapatid, dito sa mundo, hinahanap yung ginto, minimina. Pero pagdating natin sa langit, tatapakan mo lang. Kaya nga, wala si Jesus wala siyang sa ginto Kaya nga wala siyang dala Bakit? Kasi sa isipan niya, tapakan ko lang to dun sa langit Ba't ako magdadala nito? Ang sabi sa pahayag, 21 verse 1 to 12, pero 21 lang po ang kukunin natin. Perlas ang 12 pinto. Grabe, sa langit po ito. Inihayag po ito ni John Beloved. Dinila siya ng Espiritu Santo ng Diyos at pinakita ang langit. Sabi dito, perlas ang 12 pinto. Bawat pinto ay yari sa iisang perlas. Dito perlas, ganyang kaliit. Pero dun sa langit, yung perlas, pinto mo lang. Sabi pa dito, purong ginto ang langsangan. Wow! Kaya pala si Jesus mababa sa lupa. Walang isang maliit ng ginto. Dahil dun sa lupa, sa langit, apakan niya lang yung ginto. Parang di po kayo natutuwa. Amen! Malakpakan natin ng Diyos. Ha? Kaya po pala, Kaya po pala maliwanag na inihayag sa akin ng Diyos,
kahit wala kang wealth, basta kasama mo ko, ha? Panalo ka na. Di ba? Ano ba sabi diyan? Purong ginto ang lansangan sa lungsod at kumikinang na parang kristal. Wow! Di ba? Dito sa mundo, yung ginto, minsan kumukupas pa. Pero dun sa langit, kumikinang daw na parang kristal. Kaya nga, saan ang gusto mong puntahan? Yung kaisipan mo, kapatid, huwag mong ilagay sa lupa. Ilagay mo sa langit. Dahil dun sa langit, yung pintuan, perlas. Pintuan mo yun. Sabi ni Lord, di ba, akit ako sa langit at ipaghahanda ko kayo ng silid na matitirahan. Sa makatuwid, kapatid, meron ka ng bahay doon. Kung dito sa lupa, maganit pa eh. para magkaroon ng bahay. Ha? Pero ang Diyos, patid niya ang palalo niya sa atin. Amen? Alam niya, yung timing niya kung kailan kanya pagpapalain. Amen? Last verse po. Ito po yung susi. Matthew 16 verse 19. Ito po ang sabi. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi. May susi ka na pala. Binigay na sa atin. Sino yon? Si Jesus. Ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa at ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot mo sa lupa ay pahihintulot din sa langit. Di ba? May susi ka na pala. Bakit tinatago mo? Ba't ayaw mo gamitin? Di ba? Si Jesus po nasa puso na natin, kapatid. Di ba? Sabi diyan, ibinigay na sa'yo. Ang tanong, ginagamit mo ba? Di ba? Pag ang lock, pag lock po yan, matagal po yan na hindi nabuksan, kinakalawang ang hirap na susiin yan. Anong nangyari? Magpapalit ka uli. Ibig sabihin, mga magulang, mga kapatid, yung susing binigay sa atin ng Diyos, gamitin mo. Di ba? Gamitin mo kung gusto mo ng pagpapala, mag-manifest yung pagpapala into wealth, kapatid, nasa iyo ang susi. Wala sa akin. May kanya-kanya tayong susi. Kung paano mo matatamasa yung biyaya ng Diyos. Ano sabi yan? Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian. Take note, hindi isang kaharian, ng kaharian. Maraming kaharian. Ha? Ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay pagbabawal sa langit. Yung business mo ba, hindi lumalago? Kapatid, nasa iyo susi. Ano yung pagbawal mo? Ipagbabawal sa langit. Ano yung ipahintulot mo? Ipahintulot sa langit. Diba? Ikaw ba may karamdaman? Diba? Ikaw ba may problema, testing sa buhay? Kapatid, nasa iyo ang susi. Diba? Sino yon? Si Jesus ang susi mo, kapatid. Kaya nga sabi niya, diba? I am the way, the truth, and the life. No one's come to the Father except by Jesus Christ. Amen? Si Kristo po ang susi, diba? Upang ma-experience natin yung tunay na blessing. Amen? Tayo po tumayo. Amen. At tayo po pumikit. Bago po tayo manalangin, umawit po muna tayo sa ating Panginoon. Pikit mo po yung mga mata mo. Huwag kang tumingin sa kanan, sa kaliwa. Ituon mo po yung isipan mo sa Diyos. Diba? Bakit kasi? Minsan kasi, ang hirap mo ma-experience ng Diyos. Bakit? Kasi yung kaisipan mo nandun sa labas. Ngayon pong umaga, kapatid, gusto ng Diyos ma-experience natin yung tunay na blessing. Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, nasa iyo yung susi. Diba? Ang Diyos ay kumakatok. Diba? Pagbuksan mo. Diba? Ang Diyos ay hinahanap ka, di ba? Magpakita ka. Di ba? Ang Diyos po, mga magulang, mga kapatid, gusto niya ma-experience mo yung pagpapala ng buhay. Hindi lang yung pagpapalang pisikal. Hindi lang yung pagpapalang material. Ya? Kaya nga ngayong umagang ito, kapatid, sara mo yung mata mo. Huwag mong itingin sa kaliwa. Huwag mong itingin sa kanan. Huwag mong itingin sa likod. Ituon mo ngayong isipan at puso sa Diyos, kapatid. At isurrender natin lahat. Muli, ngayong umaga, ng totohanan, kapatid. Dahil ang Diyos hindi po nagbibiro, kapatid. Gusto niya mismong ma-experience natin yung tunay na kagalakan, yung tunay na kalayaan, yung tunay na ma-experience natin ang kanyang pag-ibig. Amen? Yes, Lord Jesus. Amen, Lord. I surrender all of them. Oh, to Jesus I surrender. Yes, Lord. We surrender, Panginoon. To Him I freely Huwag ka pong mumulat. Damihin mo po ang presensya ng Diyos, kapatid. Yes, Lord. will ever love Yes, and Lord. trust in His
Diyos, sinusurrender mo na ang lahat. I surrender all. Yes, Lord. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. Muli, I surrender all. And I surrender. Sinusuko namin, Panginoon, ang aming buhay, O God. Ang aming puso, Panginoon. Ang aming isipan, Panginoon. Ang lahat sinusurrender namin sa iyo, Panginoon. Yes, Lord. All to Thee, my blessed Savior, I surrender. Yes, Lord. Hallelujah. All to Jesus, I surrender. All to Jesus, I surrender. Happy as His fate I bow. Worldly pleasures all forsaken. Take me, Jesus, take me. Yes, Lord. I surrender all. Yes, Lord. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender. Muli, I surrender all. I surrender all. Surrender all to you, God. I surrender all. Yes, Lord. All to Jesus, blessed Savior. I surrender all to Thee. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, narito, Panginoon, ang aming buhay, ang aming isipan at ang aming puso, Panginoon, ang aming buong pagkatao, O God. Tunay nga, O Diyos, na ito'y sinusurrender namin sa iyo. Tunay nga, Panginoon, na Ikaw ang aming Diyos na maging sentro ng aming puso't isipan. Ang lahat ng meron kami, Panginoon, ay sa iyo, Panginoon. At tunay nga, O Diyos, na kami po'y gamitin mo. At kung meron man kaming pagkakasala, Panginoon, na hindi nakalugod sa iyong harapan, patawarin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng aming kalikuan. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Dalangin ko, pagpalain mo ang bawat isa, maranasan nila ang tunay na pagpapala mo, at tunay nga, O Diyos, na ang pagpapala ng kagalingan at kasaganan ay maranasan ng bawat isa. Lord, salamat, ako'y nagdideklara ng mga mabubuting bagay sa buhay ng bawat isa, at sa lahat po ng nakapakinig sa live streaming na ito, pagpalain mo po sila, pagpalain mo ang aking mga kapatid na naririto, at tunay nga, O Diyos, salamat sa bukas na langit at sa susing ibinigay mo sa amin upang maranasan namin ang rumaragasang mong pagpapala sa aming buhay. Tunay nga, O Diyos, we praise you, Lord God. We honor you in the name of Jesus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Tayo po ay makakaupo. Tayo po. Ay, good morning po. Na-bless po ba tayong lahat? 'Di ba? Ang ganda po ng ang salita ng Panginoon sa umagang ito. So, alam naman po natin kung paano tayo pinagpapala or paano tayo pagpapalain ng Diyos. So, paano po ba tayo tayo pagpapalain ng Diyos financially po? So, sabi nga po dito sa Proverbs 11, verse 24, give freely and become more wealthy.
be stingy, and lost everything. So ano bang ibig sabihin po nun? So kailangan po natin magbigay po tayo ng buong buo po sa Panginoon na walang alinlangan po. So kung tayo po ay mag-aalinlangan po, talaga pong hindi po tayo pagpapalain man po tayo ng Panginoon, pero pong kulang, hindi sapat pa rin. Kasi nga, sabi nga, ano pa pong dapat, di ba sa katuruan ngayon ni Pastor Dong, di ba? Forget your will. Ano pa pong ibig sabihin? Kasi minsan tayo, nag-alinlangan po tayo magbigay kasi nga, iniisip natin si Jonah, iniisip natin si Judith, di ba? Yun ang nagpapaalinlangan po natin eh. Nagpapaalinlangan po natin sa ating puso kung bakit tayo malinlangan magbibigay. So pangalawa naman po is obey God. So paano ba natin i-obey si God? 'Di ba sa Malakay chapter 3 verse 10, 'di ba sinabi niya doon na test me on this, 'di ba? Ang hinihingi lang naman ni Lord is 10% eh. 'Di ba po? 10% lang ang hinihingi ni Lord. So kasi naranasan ko na po siya nung nagtrabaho pa po ako, hindi ako nagbibigay ng tithes ko. Parang kahit sumasahod ako ng sapat na sahod, parang kulang pa rin kasi nga hindi ko binabalik ang para kay Lord. So, we need to obey God. So, yun nga po. So, pangatlo, di ba, trust God. Di ba? Sa pangatlo nating aral ngayon is trust God. So, hindi po tayo, so kahit ano po yung pangangailangan po natin, ano po yung mga pagkukulang financially, or ano man yung mga ano natin, so kailangan po natin i-trust kay God. So, pang-apat is don't complain. Kasi minsan tayo, Lord, ito na nga lang yung pera ko, ibibigay ko pa ba sa inyo? Di ba? Lord naman, di ba? Kaya minsan po tayo, talagang hindi tayo magko-complain kung ibibigay natin kay Lord kung ano yung nararapat sa Kanya. So, ang panglima naman po is leave your comfort zone. So, di ba, leave your comfort zone, yun nga, talagang alisin na natin yung takot, alisin na natin yung pag-alinlangan. So, yun nga, sabi nga yun sa Philippians 4, di ba? Sabi nga is don't worry about anything, instead pray about everything and tell God what you need. Di ba? Sabi nga din sa Philippians 4 chapter 9, God will provide all our needs according to His riches and glory. Di ba po? So, bakit po tayo mag-alinlangan po? So, yun nga po, i-share ko lang po, konting testimony lang po. Kasi, nung past 2 weeks, talagang, yung pera ko po is 300 pesos na lang po. Tapos, sabi ko nga sa sarili ko, parang, Lord, hindi ko kaya na hindi magbigay sa inyo na kahit ano, kasi wala naman akong ibibigay na tithes kasi wala naman akong income. So, yung 300 ko po, talagang dinicide ko po na ibibigay ko kay Lord, yung 300 ko. Sabi ko nga, Lord, ito na lang yung 300 na natira ko. So, kailangan ko ibalik sa'yo. Kailangan at least man lang may offer ako sa inyo. So, yun nga, binalik ko sa kanya yung 200, binigay ko sa offering. Tapos, yung 100 is binibigay ko sa mission. Nung time na yun, walang snacks yung mga bata, sa mga bata sa labas. So, sabi ko, instead na 200 yung sa offering, yung 100, binigay ko na lang po, pambili ng snacks sa mga bata. So, yung offering is 100, tapos yung sa mission is 100. So, yun nga, parang wala akong takot, pero ko lang, maniwalat kayo't sa hindi. After a few days noon po, binalik ni Lord na sobra-sobra po na, sobra-sobra 10%, sobra-sobra po ang biyaya na, sobra talaga yung binalik niya sa 300 ko po. Umaabot po siya ng ilang times po na kaya sabi ko nga na, huwag po tayong mag-alinlangan magbigay kay Lord. Tapos sabi ng tao na nagbigay sa akin na hindi ko alam kung bakit niya ginawa daw, bakit niya agad-agad na nag-transfer sa akin ng pera. Pero hindi niya din alam, hindi rin niya na ma-explain kung bakit. Bakit niya na-explain. Pero di ba kung iisipin niyo po, will ni God, ang way ni God is talagang hindi po talagang walang makapagpigil kung way na talaga ni Lord. So tayo po is
Huwag tayo pong mag-alinlangan. Kailangan po natin, anuman ang meron po tayo, trust the Lord po. Ibalik po natin kung anumang meron tayo ngayon. Huwag tayong mag-alinlangan gaya po sa turo ngayong umagang ito. So, tayo po yung manalangin po. Lord Jesus, Lord God, thank you. Maraming salamat sa umagang ito, Panginoon. As we lay before you our financial offering, we give you all that we are on and everything that we have entrusted to us. Come bless these gifts. Come bless gifts for the sake of your kingdom and glory. We ask that you receive our glory. We ask that you receive our offering and continue to supply all our needs. May your peace be in your hearts, your grace be in our words, your love be our enhance, and your joy be in our souls. In mighty name, amen. You give life, you are love, you bring light to the darkness every hour. You give hope, every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out a praise. We pour out a praise. It's your breath in our lungs, so we pour out a praise to you only. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you.
Dadako po tayo sa ating announcement. So, ayun po, reminder lang po, 17 days na lang po and it's our 11th year anniversary. Amen. Parang wala pong excited. Amen. Praise God po. Malapit na po ang ating anniversary. So, reminder lang po sa bawat nag-avail po ng mga t-shirt po natin. Pwede na po tayong mag-abot ng ating payment sa t-shirt and print. Maging po sa mga pledges po natin sa ating food, pwede na po natin iabot kay Pastora Chic. Pwede niyo po siyang i-message sa Messenger or isend niyo po sa GCash yung mga pledges niyo po or payment niyo po if hindi po kayo makakapunta dito sa church po. And meron po tayong short meeting po sa leaders and workers after the meeting about po sa anniversary na dadating. And tingnan po natin ang ating AVP for today sa mga iba pa po nating announcements. Good morning, church. Welcome to JBLU News and Events. For our announcements, our evening programs, Speak Life every Monday at 7 p.m. Ito po ang ating program kung saan maririnig natin ang testimonies kung paano binago ng Lord ang bawat isa. I invite everyone na manood ng Tinig ng Pag-asa every Tuesday and Thursday at 7 p.m. Dito po natin mapapanood ang mga teachings ng ating mga pastors from Mindoro, Pangasinan, and Cavite. Next, patuloy po tayong makinig ng Word of God sa ating midweek service every Wednesday at 7 p.m. And let's soak in the presence of God for our soaking every Friday at 7 p.m. Still at our Facebook page, Jesus Be Lifted Up Church. JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding every Tuesday at 8 p.m. Discipleship Trainings. We have discipleship trainings catered to different age groups. Kids, headed by Sister Clyde for ages 3 to 12 every Monday at 6 p.m. Youth, headed by Sister Hylene for ages 13 to 21 every Sunday at 4 p.m. Young Adults, headed by Brother Shalem and Sister Ai for ages 22 to 30 every Thursday at 8:30 p.m. Adult Women, headed by Sister Arlene for ages 31 to 50 every Thursday at 8 p.m. Adult Men, headed by Brother Rio for ages 31 to 50 every Sunday at 7 p.m. And Senior Adult, headed by Reverend Stella for ages 51 and above every Thursday at 8 p.m. For our online gatherings, we have different schedules for the following groups. Fathers, from Monday to Saturday at 4 a.m. Mothers, from Monday to Saturday at 5 a.m. And Pastors, from Monday to Friday at 5 a.m. Online Youth Fellowship, every Sunday at 7 p.m. via Google Meet. At ngayon pong darating na May 7, 2022 ay ang ating 11th year anniversary. Ito po ay gaganapin sa Phase 6 Covered Court Bahayang Pag-asa at 2:30 p.m. And last but not the least, don't forget to like our Facebook page, Jesus Be Lifted Up Church. And click the subscribe button on our YouTube channel, JBLU Church. Amen. So bago po tayo mag-close sa prayer, dadako po tayo sa isa pong bahagi ng ating gawain. Amen. So I just want to share po itong passage na to for just a few moments. Ito po sa Mark chapter 16 verses 14 to 15. Sino po ba dito ang disciples of followers of Christ? Amen? Are we followers of Christ? Amen. So may mandate po sa atin ng Panginoon. Amen? Sabi niya po dito sa Mark 16 verse 14, later he appeared to the 11 as they sat at the table. Ito po yung panahon na kung saan nabuhay na muli ang ating Panginoong Yesus. Amen? So, nung pakita siya sa mga disciples, yung mga disciples po during that time are followers of Christ. Amen? Amen po ba? Wala na po yung panahon nila noon. Nandito po tayo sa generation natin ngayon. Still, we are the followers of Christ. Wala po nagbago. Amen? Sabi po ng banal na kasulatan, heaven and earth will pass away, but the word of God will never pass away. It is still the same. Amen? So, ang mandate niya sa atin is,
Sabi ulitin ko po, later he appeared to the 11 as they sat at the table, and he rebuked their unbelief and hardness of heart. Hindi lamang pala unbelief, kundi hardness of heart din. Amen? Ito po, maminsan-minsan, pakikuha po itong dalawang bata na to. Paminsan-minsan, dumadating po sa atin po bilang mga Kristiyano, ito pong rebuking ng ating Panginoon. Are we listening? Amen? So sabi niya dito, because they did not believe those who had seen Him after He had risen. Amen? Verse 14, ito po yung mandate sa atin ng ating Panginoon. And He said to them, buhay pa po ba yung mga disciples during that time? Definitely hindi na po. Amen? Pero ikaw at ako buhay pa. Amen? Kaya tayo naririto ngayon. Ito po mandate sa atin ng Panginoon. Ang sabi niya dito, and He said to them, sinabi niya po sa bawat isa sa atin. Anong sabi niya? Go into the world and preach the gospel to every creature. Amen? Tayo po, maraming kaparaanan binigay ang Diyos sa atin in order for us to preach the gospel. Amen po ba? Isa na po dito yung pag-share mismo ng live streaming natin. Aside from that, yung kapitbahay natin. And another thing, meron pong programa ang ating iglesia na kung saan sinusuportahan natin bawat manggagawa ng ating Panginoon. Amen? Ang instruction sa atin ng Diyos, hindi po yan nagbabago. It is still the same. Amen? Nais po ba nating magamit ng ating Panginoon in this area? Amen? Sabi ng banal na kasulatan, isang baso ng tubig lang ibigay mo sa manggagawa niya. Enough na yun. How much more ikaw mismo maglaan ng yung buhay mo, maglaan ng halaga na kung saan, Lord, kulang na nga po pandemic pa nga Amen? Pero God is not bounded by time. Amen? He is not bounded by any circumstances na nangyayari sa buhay natin. Amen? Kasi yung nangyayari doon sa mundo natin, pang mundo lang. And God is not a resident in this world. Amen. Halimbawa po, ang embahador ng US, magkaroon man ng financial crisis dito sa Pilipinas, is that ambassador being affected? Hindi, kasi hindi siya taga rito. He is only a representative in this nation. Same holds true po sa atin. Amen po ba? Although nangyayari mga ganyang problema, but we are very much sure that we are not in this world. I mean, we are not of this world, although we are in this world. Amen po ba? Hindi po tayo residente dito. Amen? So, ang gawa lang po ng ating Panginoon sa atin, He is instructing us. Magpagamit po tayo sa Panginoon. Hindi po reason na hindi ako makapunta sa ganitong lugar, hindi reason na wala akong boses. Amen? Marami po binigay ang Panginoon sa ating kaparaanan para wala pagharap po natin sa Kanya, hindi tayo magkaroon ng excuse bakit hindi natin nagampanan yung pinapagawa ng Diyos sa atin. Amen? Mahalaga po sa ating Diyos ang bawat kaluluwa. Amen po ba? Amen? Kung tayo, sitting pretty na tayo, Lord, we are already secured. Tinanggap ka na namin. How much more yung kapitbahay natin? Paano naman yung mga mahal natin sa buhay? Amen? Kaya sa pagkakataong ito, ano yung buhay mo na meron ka ngayon, ibahagi mo rin sa iba. Amen po ba? Amen? Puro pagbibigay na lang. Amen? Minsan dumadating sa isip natin, sa puso natin, sa ating imagination, bakit pagbibigay na lang lagi? Kasi po, ito po ang prinsipyo ng ating Diyos. Planting or sowing and reaping. Amen po ba? You want to harvest? Amen? Kung gusto mo mag-ani, kailangan magtanim. Tama po ba? O ako lang po naniniwala doon sa sowing and reaping. Amen? If you want to harvest, anong kailangan mong gawin? You have to plant. Kasi you cannot harvest anything if you do not plant. Tama po ba? Hindi babagsak sa langit yung palay. You have to plant rice.
Amen? At isang paraan ng Diyos para pagpalain tayo is to plant. You have to plant. Kasi yun yung window ng Diyos in order for you to be blessed by God. You have to plant. Kahit gusto ng Diyos pagpalain ng bawat isa, if we ourselves do not involve in planting, how can God bless us? Amen po ba? Paano tayo pagpalain ng Diyos kung ikaw mismo ayaw kumilos at magtanim? Sabi ng banal na kasulatan, He provides seed. Amen? He provides seed to the sower. Sino po ang sower ngayong umagang ito? Sino po ang sower ngayong umagang ito? Amen? Merong provide ang Diyos na seed sa bawat isa. Bakit yung seed na yan? Kasi in due season, in due time, you will harvest what you have planted. Amen? Ano mang halaga yan, kung yan yung bukal sa puso mo at yan yung sinasabi ng Panginoon, it's very important to know the voice of God. Yan ba yung sinasabi ng Diyos sa'yo? Amen? Yun yung sundin mo, regardless of the amount. God doesn't care about the amount. He cares, what He cares is your obedience to the Word of God. Amen? Yun yung nagmamatter sa Diyos. The miracle, if you want the manifestation of the blessing of God, ano ang kailangan gawin? You have to obey the Word of God. Amen? There should be a manifestation sa blessing ng Diyos. Kasi ang blessing hindi nakikita. Pero yung manifestation ng blessing, yun yung nararanasan mo. Yun yung na-experience mo. Yun yung nakikita mo. Amen? Blessing is still a blessing. Amen? Hindi nakikita yan eh. Pero ano yung nakikita mo, yun yung manifestation ng blessing ng Diyos. Amen? Pero we have part to do. Kaya ngayong umagang ito, hold your seed. Amen? You have to hold your seed and then let us pray to God. Let us lift this seed sa ating Diyos. Amen? We cannot outgive Him. Ano man yung binigay mo ngayon, kayang-kayang ibalik sa iyo ng Panginoon. Tulad nung na-share sa atin ni Sister Doris, He can also use animals to feed His prophet. Di po ba? Hindi issue sa Diyos yung panahon eh. Hindi issue sa Diyos yung nangyayari sa mundo eh. Ang issue sa Diyos, yung obedience mo sa Kanya. Amen po ba? Amen. Let's pray. Salamat po, Panginoon, aming Ama, sa pagkakataong ito na maranasan muli namin yung pagpapala na iginagawad mo sa bawat isa na handang sumunod sa iyong salita. Lord, this seed, O God, that will be used to share yung salita sa ibang mga tao. Pagpalain niyo po, O Diyos, ang bawat isa na magkakaloob. At alam po namin, O Diyos, na hindi ka po namin kayang higitan. Because the more we give, the more you will invest your time to us, the more you will bless us. Salamat po, Panginoon, for those hearts that are willing to obey, for those hearts that are willing to do what you are telling them to do, despite of what is happening around them. Thank you, God, for giving them the courage, the boldness to obey your word. Truly, O God, na wala pong sumunod sa iyo na iyo pong pinabayaan. We honor you, O God. We glorify you. This way as in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Sige po, I invite everyone. Tayo po muli ay tumayo. Pasalamatan ang ating Diyos sa umaga pong ito. Amen. Sa'yo ang papuri at pasasalamat aming Diyos.
ika'y kasama. Ano ang ligayang nadarama? May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo. Sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo manalangin. Ama namin banal, sa pangalan namin Panginoong Hesus, Lord, maraming salamat o God sa araw na ito na pinuspos mo kami o God ng iyong salita, Lord. Salamat o God sa salita na nanggagaling sa iyo, Lord. Tunay o God, ang iyong blessing ay magagaling lang sa iyo, Lord. Lord, kinukumit namin ang aming sarili sa iyo, Lord, sapagkat kung wala ka sa amin, Lord, wala kami magagawa. Salamat o God sa iyong anak na ginamit upang ihayag ang iyong salita, Lord. Tunay o God, ang iyong salita, Lord. Ang narinig namin, magre-rema sa amin. Buhay o God, at gagawin namin, Lord, tatrabahuin namin sa aming buhay o God, ang salita na amin narinig, Lord. Ibalik mo o God ang kalakasan na yung anak o God na nagayag sa salita, Lord. Bigyan mo o God ng katalinuhan. At Lord, salamat o God. Puspusin mo o God ang buhay at ang pamilya. Lord, sa aming pag-uwi o God, sa aming tahanan, hawiin mo kami ang masasamang espiritu o God sa pag-uwi namin sa aming tahanan upang kami o God, ang kalawalatian mo o God, ang katagumpayan mo ay muwi kami ng ligtas o God sa aming tahanan, Lord. At babalik kami sa susunod na linggo na ang iyong kapangyarihan na nagawa sa amin, O God, ay hayag namin dito sa church na ito, Lord. Maraming salamat, O God. Muli, O God, binabalik namin lahat ang kapurihan, pasalamatan sa tanging pangalan namin, Panginoong Hesus. Amen. Amen. Muli, maraming pong salamat sa bawat isa. At bago po tayo lumabas, make sure na meron po tayong babatiin, meron po tayong kakamayan na ating pong mga kapatiran, mga kapatid. Amen. Blessed be your name in a land that is plentiful. With streams of Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
serve.